ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Atin din pong pinapaabot ang dobling paggalang, pagrespeto po sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon na ating pong laging inaalala ang mga ginintoang aral at turo na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Magandang umaga po sa mga beloved children, sa buong beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapilings, sa mga beloved pastoral worker, amen, sa mga minamahal mga bisita, sa ating pong lahat na narito sa pangangasiwa po ordained preacher Kuya Buboy Nier, amen, at ng kanilang beloved daughter, beloved Ate Vice Nier, at sa ating pong mga minamahal mga beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Tayo po'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal, sapagkat muli tayo po, mga minamahal, ay muling pinagtipon-tipon ng ating dakilang Diyos sa dakong ito upang atin pulisang mapapurihan, mapasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan, mga minamahal. Amen? Dito sa awit, kabanata po ay 92, talatay 1 hanggang 2, isang mabuting ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Unang Tesalonica, kabanata 5, talatay 18, sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Amen? Isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa mahal na Panginoon, sapagkat ito'y utos ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Amen? Inuutusan ang bawat isa na tayo'y magpasalamat sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ginawa sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Amen? Sapagkat, mga minamahal, ano ang ating maigaganti, mga minamahal? Amen? Anong ating maibabayad sa kabutihan ng ating dakilang Diyos? Wala po, mga minamahal. Amen? Ipunin man natin ang buong kayamanan ng sanlibutan, mga minamahal, hindi pa rin sapat, mga minamahal, amen, upang ipambayad sa kabutihan ng ating dakilang Diyos. Kaya't anong ating maigaganti, mga minamahal, sa mahal bagay ang magpasalamat sa mahal na Panginoon, mga minamahal, amen? Bilang pagpapasalamat sa mahal na Panginoon, tayong lahat, mga minamahal, amen, ay magkakatipon, mga minamahal, amen, na hindi po natin pababayaan yung ating pong pagtitipon, mga minamahal, amen. Ito'y utos ng ating dakilang Diyos. Every Wednesday, Friday, and Sunday, tayo po'y dadalo, mga minamahal, amen. Tayo po'y magkikita-kita sa dakong ito, mga minamahal, amen, upang ating pong mapasalamatan ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal, amen. At tayo mag-aalay ng mga papuring awitin, mga minamahal. Amen? Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, sa ating paglapit sa mahal na Panginoon, amen, sa bawat paglapit natin, mga minamahal, amen, meron pong awitan. Kaya't, mga minamahal, sa una pong programa, amen, sa unang yugto ng ating pong banal na gawain, meron tayong pagpupuri. Isang oras sa joyful at isang oras sa solemn, mga minamahal. Amen? Ito po'y kinalulugdan ng mahal na Panginoon. Amen? Ito'y inuutos din ng ating dakilang Diyos na sayo magsiawit na mamakalangit na awitin, na atin siyang purihin, mga minamahal. Amen? Bilang pasasalamat sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Kaya dapat po pala, mga minamahal, maaga tayo, amen, sa ating pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon bilang pasasalamat natin sa mahal na Panginoon, amen, na tayo kanyang pinagpala
yung ating mga karamdaman, kanyang pinagaling, bulag nakakita, pipi nakapagsalita, bingi nakarinig, mga pilay pinalakad, mga ketong nilinis ng mahal na Panginoon. Amen? Yung ating mga buhay, binagong lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Amen? Na dati-rati tayo, mga minamahal, ay punong-puno ng bisyo, mga minamahal. Talamak sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot, sa paninigarilyo, pag-inom ng alak, mga minamahal. Amen? Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Iba sa atin, magnanakaw, salot sa lipunan, kumikitil ng buhay, subalit dahil sa habag ng ating dakilang Diyos, tayo po'y kanyang pinagpala. Binagong lubos yung ating mga buhay, mga minamahal. Amen? Kaya't nararapat lamang na ating pasalamatan ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Atin siyang pupurihin, mga minamahal, ng ating buong lakas, mga minamahal. Amen? Hindi po tayo, mga minamahal, amen? Hindi po tayo mag-aalinlangan, mga minamahal, na dapat purihin ang mahal na Panginoon. Bakit, mga minamahal? Sapagkat sa pagpupuri, ito po ay may kapangyarihan, mga minamahal. Amen? Kung ating naalala, si Haring David, mga minamahal, maging yung walls of Jericho, yung napakatibay na pader ng Jericho, mga minamahal, sa pamamagitan ng pagpupuri, ito po ay winasak ng mahal na Panginoon. Sa pamamagitan ng pagpupuri, si Haring David, kapag yung kanyang tupa ay ninanakaw ng oso at ng leon, kanya lamang pinapangahan, pinapatay sa pamamagitan ng suntok ng kanyang kamao, mga minamahal. Amen? Kahit kung tayo magpupuri sa mahal na Panginoon, anumang ating mga karamdaman, anumang ating mga problema, mga minamahal, gaano man ito kalaki, mga pagsubok, gaano man kabigat, mga minamahal. Amen? Ito po, mga minamahal, ay wawasakin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung ating karamdaman, kanyang pagagalingin, mga minamahal. Sapagkat sa pagpupuri, ito po ay mangikapangyarihan. Ang mga Israelita noon, mga minamahal, sa tuwing sila'y nakikipaglaban, mga minamahal, amen, sa kanilang harapan, nandoon lagi ang pagpupuri sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Kahit purihin natin ang ating dakilang Diyos ng buong lakas, mga minamahal. Amen? Kahit bago tayo magpuri, mga minamahal, ang lahat ay hinihiling na tumayo o kaya ay lumuhod. Itaas po natin ang ating dalawang kamay, ipikit po natin ang ating mga mata. Sama-sama po tayong manalangin, mga minamahal. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakila mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Yesu Kristo. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Waldy Estrada Almeda, maraming pong salamat, mahal na Panginoon, sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin, at kami po ay maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat, mahal na Panginoon, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, mahal na Panginoon. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mapagkukulang, mahal na Panginoon, sa lahat ng aming kalikuan, anumang nasambit ng aming mga labi na isip, sa aming pong mga kahinaan na aming pong napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po ang bawat isa, lalo na pong iyong abang lingkod, mahal na Panginoon. Kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugong magos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po bawat yugto ng iyong banal na gawain sa araw nito, mahal na Panginoon. Mula po sa mga congregational singing, joyful solemn, mahal na Panginoon. Langisan mo po, mahal na Panginoon, ang mga beloved song leader, mga beloved assist. Langisan mo po, mahal na Panginoon, mga magtestify, mga beloved testimony leader, mga kukuha ng magpapatotoo, mag-a-assist ng magpapatotoo. I-guide mo po ang bawat isa, mahal na Panginoon. Langisan mo po, mahal na Panginoon, ang mga espesyal na papuring awitin na iaalay sa iyo, mahal na Panginoon, mga pinagpalang mga awit mula po sa kupunan, mahal na Panginoon, ng beloved children's choir, beloved adults choir, beloved youth and singers choir, and beloved Jesus Finest Generation Choir. Langisan mo po ang bawat isa, mahal na Panginoon. Gamitin mo lamang po maging daluyan ng iyong masaganang pagpapala sa bawat isa, mahal na Panginoon. At patuloy kaming nagsusumamo, mahal na Panginoon, dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan, na patuloy mong ibuhos yung matamis at banal na presensya sa aming kalagitnaan, mahal na Panginoon. Puspusin mo po kaming lahat ng Santong Espiritu, mahal na Panginoon. Langisan mo po ang mag-exalt ng giving, mahal na Panginoon, na ibalik mo po ng billion times ang pagpapala sa bawat isa, na pagpalain mo po, mahal na Panginoon, sa physical, material at higit sa lahat spiritual, mahal na Panginoon. Langisan mo po ang aming pong pinagpalang mga ral sa araw nito, mahal na Panginoon. Ikaw po magbigay ng minsan
Diyos ay magsilbing pagkain ng aming nagugutom na kaluluwa. Lakipan mo po ng kapangyarihan ang iyong banal na salita, Malapinoon. Buksan mo po aming mapangunawa kaisipan sa ebanghelyo ng kaligtasan, Malapinoon. At Malapinoon, ingatan mo po ang aming mga minamahal mga kapatiran sa kanilang paglalakbay sa araw nito patungo sa iyong banal na gawain. Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa. I-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan. Ilayo mo po sila sa lahat ng kapamakan, disgrasya, aksidente. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Curse out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. At tayo po'y mag-aalay papuring awitin sa ating mahal na Panginoon. Sa umaga, pagkagising, ngalan mo pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa iyo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Sa umaga, pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa iyo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang awitan ka. Buong puso't lakas, binamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka sa umaga, pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa iyo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, binamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Hindi ako magsasawang awitan ka. Buong puso't lakas, binamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Panginoong Jesus, purihin ka. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa.
mundo'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nagmulaan, o hindi nagkukulang mga biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod mo ay makakamtan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin nagbigay buhay. O hindi nagkukulang mga biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod mo ay makakamtan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin ay nagbigay buhay. O hindi nagkukulang mga biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. From the rising of the sun to the going down of this day, the Lord's name is to be praised. From the rising of the sun to the going down of the same, the Lord's name is to be praised. Oh, praise ye the Lord, all ye servants of the Lord. Praise ye the name of our Lord, that is Jesus Christ. Blessed be the name of the Lord from this time forth and forevermore. From the rising of the sun to the going down of the same, the Lord's name is to be praised. From the rising of the sun to the going down of the same, the Lord's name is to be praised. Oh, praise ye the Lord, all ye servants of the Lord. Praise ye the name of our Lord, that is Jesus Christ. Blessed be the name of the Lord from this time forth and forevermore. Pagising sa umaga, naaalala ka, nasasabik ang puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, nagpupuri sa'yo,
naghihintay ng pangungusap mo. Pagising sa umaga, naaalala ka, nasasabik ang puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, nagpupuri sa'yo, naghihintay ng pangungusap mo. Ayaw kong magkulang sa kapangyarihan mo, ayaw kong magkulang ng kabanalan mo. O Jesus, dakila ka, tanging sandigan ko, lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Pagising sa umaga, naaalala ka, nasasabik ang puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, nagpupuri sa'yo, naghihintay ng pangungusap mo. Ayaw kong magkulang sa kapangyarihan mo, ayaw kong magkulang ng kabanalan mo. O Jesus, dakila ka, tanging sandigan ko, lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Oh, what a beautiful day, a beautiful time to stay. Thank you so much, that is Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you, my dear Jesus. While the sun is so bright, the skies are blue, and all the birds singing praises to you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, that is Jesus. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, that is Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you, that is Jesus. While the sun is so bright, the skies are blue, and all the birds singing praises to you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, that is Jesus. When I counted all my blessings and I named them one by one, so many things I just can't count them all. How He saved my soul and He made me whole and made me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's big gold. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than time or thing can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day His love grows sweeter than the day it did before. Lift me up when I'm down, that's the only He can do. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than time or thing can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side.
never known a friend would be so kind and true. Each day his love grows sweeter than the day it did before. Lift me up when I'm down, that's the only he can do. I love him more today than I did yesterday. Love him so much more than tongue or tongue can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love him more today than I did yesterday. If you ask about my fortune and would like to hear me boast, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day, every day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, maybe I will not be able to see much of His speech, but there's just one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day, every day. If you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. Oh, when I first fell in love with Jesus, I gave Him all my heart, and I thought I couldn't love Him more than I did right at the start. But now I look back over the mountain and the valley where we've been, and He makes me know I love Him so much more than I could give. And I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. Oh, what a love between my Lord and I keep falling in love with Jesus over and over and over again. With a hand that I could hold on, through it burning and it dry. There's a shoulder that I lean upon as I face another man. There's a love that I can depend on, each brand new day. And with the love my heart is overflowing, that's what I say. And I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. Oh, what a love between my Lord and I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. Udyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin, pagkat hininga ng buhay ko sa Kanya nanggagaling, at sa Kanyang mga latay naramdaman ko magaling. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. O kay ganda ng Kanyang pag-ibig,
na sa aking ipinahiwatig ang puso'y bumibintig o kay Jesus umiibig. Kaligtasan kong hanapin, kay Jesus matatagpuan. Siya lamang ang kailangan mo, aking kaibigan. Hilagay sa puso't isipan, si Jesus ay paglingkuran, upang ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ukay ganda ng kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig ang puso ko'y bumibintig o kay Jesus umiibig. Kaligtasan kong hanapin, kay Jesus matatagpuan. Siya lamang ang kailangan ko, aking kaibigan. Hilagay sa puso't isipan, si Jesus ay paglingkuran, upang ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ukay ganda ng kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig ang puso ko'y bumibintig o kay Jesus umiibig. Oh, Jesus got a hold of my life and He wanted me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He wanted me go. Sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't there. Ooh, I fooled a lot of friends of mine. They thought I have a peace of mind, but I never had a thing till I opened up and let Jesus in. Oh, Jesus got a hold of my life and He wanted me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He wanted me go. Oh, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't there. Ooh, I fooled a lot of friends of mine. They thought I have a peace of mind, but I never had a thing till I opened up and let Jesus in. And I say, Jesus got a hold of my life and He wanted me go. Oh, Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He wanted me go. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed
And I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed. And I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, you're blessed, you're blessed. Yes, I'm blessed. And I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed. And I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. Yes, I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed. And I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed. And I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you breathing? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it and are saved. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it and are saved. Oh, glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord, the Most High. Glory to the name of the Lord. Hallelujah. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord, the Most High. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the works of the enemy. In a deep evil tower, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and I know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb, who took my sin, and know I am. All my sins are taken away. Praise the Lord. And that's not all. There is more beside. And that's not all. There is more beside. And that's not all. There is more beside. I went to the river and I've been baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord. Ang munting ilaw ko pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin ko. Ang munting ilaw ko pagliliwanagin
sa gitna ng mundong madilim. O tatakpan ko ba hindi? Pagliwanagin, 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 o tatakpan mo ba hindi? Pagliwanagin sa gitna ng mundong madilim. The whole lot of people going home, by the signs of time it won't be very long. With the twinkling of an eye we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. Oh, there's a whole lot of people going home. By the signs of time it won't be very long. With the twinkling of an eye we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. This little light of mine, I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. Oh, this little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine. Oh, come and go with me to my Father's house, to my Father's house, to my Father's house. Oh, come and go with me to my Father's house. There's a sweet, sweet joy. Oh, surely I'll be there in my Father's house, in my Father's house, in my Father's house. Oh, surely I'll be there in my Father's house. There's a sweet, sweet joy. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, still living His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, thank you Jesus. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad He reached out before me. I'm glad He looked down and He chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind, I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, thank you Jesus. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad He reached out before me. I'm glad He looked down and He chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind, I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Amen. Hallelujah. Glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, thank you Jesus.
Jesus. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. We're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, and praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, amen, hallelujah. Purihin si Jesus. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Sama-sama tayo, magpuri kay Jesus. Purihin si Jesus. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon din pagpapala. Magsama-sama tayo, purihin si Jesus. I search for Him, and I know not what I'm searching for. I long for Him, and I know not what I'm looking for. Well, I found Jesus, and I know that I could search no more. But still my longing down in my soul. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching, no more looking around to find something worth living for. Well, I found Jesus, and there's no doubt about it. It's everything I wanted and more. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. For such a long time I tried to find just a little peace of mind, but nothing I tried get me satisfied. No lasting joy could I find. Well, I found Jesus, something inside said the searching is finally over. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching, no more looking around to find something worth living for. Well, I found Jesus, and there's no doubt about it. It's everything I wanted and more. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. Let the heavens rejoice, let the earth be glad. Let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. All those from the mountain top, be glad, shout for joy. Rise up and praise Him, He deserves our love. Rise up and praise Him, worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. Let the heaven rejoice. Let the earth be glad. Let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. All those from the mountain top, be glad and shout for joy. Rise up and praise Him, He deserves our love. Rise up and praise Him, worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. Come
proclaim it on the city streets, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Come on and shout from the mountaintop, hallelujah. Proclaim it on the city streets, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. There was a crowd gathered round from all over town and came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost will pour out. It sounded just like the roar of a mighty wind, and it blew on every one of them. And the wind that blew on Pentecost, praise God, it's blowing again. The wind is blowing again, hallelujah. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going through the world today, as the prophet Joel said it would do, will be the same from the day of Pentecost. It's for you and your children too, to open up your heart and let the wind blow in. You'll never, never be the same again. And the wind that blew up Pentecost, it's blowing and blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Kami ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman, ay huwag nang ipagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Umunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tubo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Ngayong inyong nakinig, bimig na inaawit. Sana kayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig niya'y ialay. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Hindi naman nasayang ang lahat ng kapaguran, at doon ay di naluluhan. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. O kay lapit ng mangyari, at bago maging huli, kaya siya'y iyong tanggapin. At sa araw na yun, iyong makapiling. Sa araw na yun, tignan mo, langit na kay ganda. Even hallelujah, masdan mo, naroon siya. O liwanag niyang tanglaw, siya'y sisikat magpakailanman. Hindi naman sasayang ang
lahat ng kapahuran, at doon ay di na luluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. O kay lapit nang mangyari, at bago maging huli, kaya't siya'y iyong tanggapin. At sa araw na yun, sa iyong makapiling, sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo, naroon siya. O liwanag niyang tanglaw, siya'y sisikat magpakailanman. Make a joyful noise unto the Lord, all ye land. Serve the Lord, serve with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. It is He that hath made us, and we are not ourselves. We are His people and the sheep of His pasture. Enter into His gates with thanksgiving, and into His courts with praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth endureth, and to it to all generations. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, there is Jesus. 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 Make a joyful noise unto the Lord, all ye land. Serve the Lord, serve with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. It is He that hath made us, and we are not ourselves. We are His people and the sheep of His pasture. Enter into His gates with thanksgiving, and into His courts with praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. Get all excited, go tell everybody that Jesus Christ is King. Oh, get all excited, go tell everybody that Jesus Christ is King. Oh, get all excited, go tell everybody that Jesus Christ is King. Oh, Jesus Christ is still the King of Kings, the Lord of Lords. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible said. I have Holy Ghost down in my soul, just like the Bible said. Well, I went through the water and I've been baptized. My soul got happy and now I'm satisfied. I wouldn't wait nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible said. I got a Holy Ghost down in my soul. Amen, hallelujah. Just like the Bible said. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible said. Well, I went through the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible said. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan. Purihin sa langit, sa lakas na taglay. Purihin sa tunog ng trompeta, awitan sa saliw ng alpatira, sa pagtunog ng tambol, tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin, purihin siya, purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan. Purihin sa langit, sa lakas na taglay. Purihin sa tunog ng gitara, awitan sa saliw ng alpatira,
sa pagtunog ng tambor. Tayo'y magsaya, ang Diyos ay purihin. This is the day that the Lord has made, I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made, I will rejoice and be glad in it. Oh, rejoice, hallelujah, in the Lord. Oh, rejoice, hallelujah, in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Oh, rejoice, hallelujah, in the Lord. This is the day that the Lord has made, I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made, I will rejoice and be glad in it. Oh, rejoice, hallelujah, in the Lord. Oh, rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, He is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Oh, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah! For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter His courts with praise. I will say this, the day that the Lord has made. I will rejoice, for Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad, Jesus made me glad. I will rejoice, for Jesus made me glad. Jesus made me glad, Jesus made me glad. I will rejoice, for Jesus made me glad. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter His courts with praise. I will say this, the day that the Lord has made. I will rejoice, for Jesus made me glad. Jesus made me glad, Jesus made me glad. I will rejoice, for Jesus made me glad. Jesus made me glad, Jesus made me glad. I will rejoice, for Jesus made me glad. Oh, rejoice, rejoice. Oh, rejoice, you children of the Lord. Oh, rejoice, rejoice. Oh, rejoice, you children of the Lord. Clap your hands, your hands. Clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Say amen, say amen, everybody. Amen, the children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, the children of the Lord. Shall praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. Shall praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, you children of the Lord. Oh, rejoice, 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 children of the Lord. Oh, rejoice, rejoice, oh, rejoice, you children of the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Yes, He is. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us shout hallelujah. Let us
the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us jump. And praise the Lord. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit clapping. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. The Spirit shouting, And that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit jumping. I feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. And that's alright, alright. There's power in the name. There's power in the name, amen. There's power in the name of my Lord. There's power in the name. There's power in the name. There's power in the name of my Lord. Healing in the name. There's healing in the name. There's healing in the name of my Lord. There's healing in the name. There's healing in the name. There's healing in the name of my salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of my Lord. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of. How I love the name. How I love the name. How I love the name. How I love the name of my Lord Jesus Christ. How I love the name. Oh, how I love the name. How I love the name of my Lord. Jesus is the name. Jesus is the name. Jesus is the name of my Lord. Jesus is the name. Oh, Jesus is the name. Jesus is the name of my Lord. Oh, there is power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to leave far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to leave far away. In the mighty name of the Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have a sure victory. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me and bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside, all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah. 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 Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord with all my soul.
Bless the Lord with all my soul, and all that is within me. Bless His name. Oh, bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul, and all that is within me. Bless His holy, hallelujah. Bless His holy name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Palakpakan po muna natin mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Yesus. Everybody shout, praise the Lord! At dito po nagtatapos mga minamahal ang ating pong mga joyful songs. Ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother June Amaro. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved Alvin Reyes, panguna po sa joyful na awitin para po sa ating pinamahal na Panginoon Jesus. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal sa malumanay na awitin, tayo po ay magtaas na ating mga kamay. Upo, dakilat mapagpalaman namin sa langit. Mahal na Panginoon Jesus, maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Sa pag-iingat mo, hallelujah, bawat isa sa amin na kami po'y pinarating mong walang lahati dito sa iyong banal na gawain. Mahal na Panginoon Jesus, maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa kalayaan na ikaw ay sama-sama pa naming mapupurihan, pasalamatan sa lahat ng mga kamangha-manghang ginawa mo sa aming buhay. Mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, ingatan mo po, mahal na Panginoon Jesus, sa iyong mga anak na papunta pa lang sa iyong banal na gawain, maging dito sa outreach sa Carlos City, Pangasinan, sa lahat ng outreaches dito po sa dako ng Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa ibayong dagat na magsagawa po ng Sunday General Worship. Mahal na Panginoon Jesus, ingatan mo sila, i-provide mo kanilang masakyan, hallelujah, at paratingin mo sila, mahal na Panginoon, sa bawat pananambahan mo, mahal na Panginoon, hallelujah. Mahal na Panginoon, kami po humingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga nagawang pagkukulang, pagkakasala sa iyo. Sa unang at panalangin ng aming mahal na Pastor Luis Prada Almeida, amin pong sama-samang sinasaway, tinataboy, pinapalayas ang lahat ng mga uri, hadlang sa aming pagpupuri. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh Lord, my God, when an awesome wonder considered all the works thy hands had made. I see the stars, I hear the roaring thunder, thy power throughout the universe display. Oh, then sings my soul, my Savior God today. How great thou art, how great thou art. Oh, then sings my soul, my Savior God today.
how great thou art, how great thou art. When Christ shall come, we shout of acclamation and take me home. What joy shall fill my heart, then I shall bow in humble adoration and say, my God, how great thou art. Oh, then sings my soul, my Savior God, today. How great thou art, how great thou art. Oh, then sings my soul, my Savior God, today. How great thou art, how great thou art. Pwede po bang paganahin natin ang ating mga monitor, mga minamahal? Praise the Lord. It is good to give thanks to the Lord and sing praises to your name, O Most High, to declare steadfast love in the morning and thy faithfulness by night, through the music of the flute and the harp and the melody of my life. For thou, O Lord, hast made me glad by thy works, and the works of thy hands I sing for joy. How great are thy works, O Lord! Thy thoughts are very deep. How great are thy works! How great are thy works! How great are thy works, O Lord! It is good to give thanks to the Lord and sing praises to your name, O Most High, to declare thy steadfast love in the morning and thy faithfulness by night, through the music of the flute and the harp and the melody of my life. For thou, Lord, hast made me glad by thy
of thy hands, I sing for joy. How great are thy works, O Lord. Thy thoughts, monitor place, are very deep. How great are thy works. How great are thy works. How great are thy works, O Lord. Mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga at sa gabi ipahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa saliw ng plauta at kodyapi at sa makulay na awit ng aking buhay, nagagalak ako sa'yo, magagawa ng iyong kamay, pagpupurihan, dakila ang magagawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di mataroon, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di mataroon, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. I guess I've always known He loves me. I guess I've always known He cares. Sometimes my heart cries out so loudly. Sometimes it seems He's just not there. And through my tears I sometimes wonder how long until He wipes them dry. Is the right time almost over? Well, joy come with the morning star. And in the night I see a prayer. Hallelujah. I feel the presence in the air. Sometimes He seems so far away, but from within I hear Him say, oh yes, I hear You loud and clear. Don't
Don't you know I'm always near? Yes, I see you standing there. I am with you everywhere. Don't you know I love you so? Don't you know I'll never go? Yes, I've always been aware, and I have heard every prayer. Hallelujah. I guess I've always known He loves me. Hallelujah. I guess I've always known He cares. Hallelujah. Sometimes my heart cries out so loudly. Sometimes it seems He's just not there. And through my tears, I sometimes wonder, hallelujah, how long until He wipes them dry. Is the right time almost over? Will joy come with the morning sky? And in the night I say a prayer. I feel the presence in the air. Sometimes it seems so far away, hallelujah. But from within I hear Him say, oh yes, I hear you loud and clear. Don't you know I'm always near? Yes, I see you standing there. I am with you everywhere. Don't you know I love you so? Don't you know I'll never go? Yes, I've always been aware, and I have heard every prayer. And in the night I say a prayer. Hallelujah. I feel the presence in the air. Sometimes it seems so far away, but from within I hear Him say, oh yes, I hear you loud and clear. Don't you know I'm always near? Yes, I see you standing there. I am with you everywhere. Don't you know I love you so? Don't you know I'll never go? Yes, I've always been aware, and I have heard every prayer. Hallelujah. Lagi sanang madama ang pagmamahal niya, kung paano sa tuwina'y iniingatan pa, hallelujah. Kung minsan nagkaharian, kalungkutan, hallelujah. Kung minsan di siya masumpungan, at sa aking pagluhay, naalala, hallelujah, kung kailan kaya mapapawi pa, hallelujah. Dilim ng gabi, unti-unti lumilipas.
upang magliwang sa liwanag ng bukas. Hallelujah! Sa isang gabi sa aking pagdarasal, hallelujah, hallelujah, nadama ko ang Espiritong Banal, hallelujah. Minsa'y para bang kailayon niya, hallelujah. Ngunit sa akin ay nag-usap siya. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumamumong tinig sa tuwing ako'y nakamasid sa'yo. Nasaan ka ba'y naroroon ako? Bakit mo bang ika'y Inibig ko at kailan may lumalayo sa'yo. Lahat ay hayag sa aking paningin at aking narinig ang bawat dalangin. Hallelujah! Sa isang gabi sa aking pagdarasal, nadama ko ang Espiritong Banal. Minsa'y para bang kailayo niya, ngunit sa akin ay nag-usap siya. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumamumong tinig sa tuwing ako'y nakamasid sa'yo. Nasaan ka may naroroon ako? Bakit mo bang ika'y at kailan may hindi lumalayo sa'yo? Lahat ay hayag sa aking paningin, aking narinig ang bawat dalangin. Hallelujah! If you ask me for an offering, I give it. If you wanted sacrifice, I will obey. But my heart is open, and I will leave it, dedicated to the honor of your name. Humbly will I bow down as your servant. Hallelujah. Gladly will I wait for your command. I commit my trust to you, for you deserve it. I delight within the guidance of your name. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I know to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. For you have placed your holy word within me. Hallelujah. The book of truth is living in my heart, written on its page from the beginning. There's a call for me to play
and my part. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, and still my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am, here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, and still my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Pasasalamat ang sa'yo'y hatid ng pusong umiibig. O Diyos, iyong dinggin ang buhay kong ito, nakalaan sa'yo. Papuring awitin para sa'yo lamang. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di magtanaw, ako ngayon'y bago. Kahit magunaw man ang mundong kinagis na, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aking Diyos. Mananatili ang pag-ibig mo, hindi mo iiwanan ang isang katulad ko. O Diyos, kay buti mo, tunay kang tapat. Pangako mo sa akin, iyong tinutupad. O Jesus, salamat mo, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. Kahit magunaw man ang mundong kinagis na, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus. O Jesus, salamat mo, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagis na, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aking Diyos. Ikaw ang may likha ng langit, maging itong lupa at tubig, ang buwan at bituin tumatanglaw. Likha mo rin maging sikat ng araw. Pag-ibig mo'y walang hanggan, mananatili magpakailanman ang pagpapala mong ginagawa. Dakilang himala sa'yo nagmumula, kaya't ika'y
pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, ika'y papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, ika'y papupurihan. Malupit man nitong kaaway, maganib man maging ang buhay, sa'yo ay may roong katiyakan, pagkat di mo kami pababayaan. Kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, ika'y papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, ika'y papupurihan. Salamat po, Ama, sa bawat araw na naglahan, kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Hallelujah. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay, panghawakan mo, Ama. Baka ako'y mapahiwalay, palakarin mo ako. Hallelujah. Gabay takot sa'yo at iyong alalayan ang bawat hakbang ko. Dumating malang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo lagi ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Hallelujah.
kapag ang Diyos ay umibig. Ito'y wala nang katulad, sapagkat siya ay tapat at hindi nagkukulang. Kapag ang Diyos ay umibig, hindi ka na mangangamba. Takot mo'y mawawala, pagkat siya'y lagi mong kasama. Hindi ka niya pababayaan, o kaya'y kanyang iwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Kapag ikaw ay lumayo, nilimot mo siya ng lubusan, para kang tupang ligaw. Hindi alam ang patutunguhan, at sa iyong pagbabalik, bukas lagi ang kanyang palad. At kahit ano pa man ang nagawa mong kasalanan, hindi ka niya pababayaan, o kaya'y kanyang iwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Hindi ka niya pababayaan, o kaya'y kanyang iwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Sa Panginoong Jesus ako'y nagtitiwala, sa biyaya niya't habang buhay ko ay may kalinga. Sa pagsubok at lumbay, naroon siya't dumaramay. Ang Panginoo'y tapat kailanpaman. Kung ika'y nanlalamig, wala kang malapitan, para ba ang daigdig sa'yo'y pinapasahan? Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoo'y tapat kailanpaman. Biyaya niya tapat, sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas,
ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon'y tapat kailan pa man. Biyaya niya tapat sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya hindi nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon'y tapat kailan pa man. Kung aking balikan dati kong kalagayan, buhay na puno ng lungkot, gulo sa isipan, ako'y naluluha at ako'y nahihirapan. Manhid ang puso ko, bulag ang mga mata ko, sa espiritu kalagayan, litong-lito ako dahil sa aking mga natamo, mga pagkukulang ko sa iyong Panginoon. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko, ng aking tanggapin. Hallelujah. Ang banal na salita mo, kaya ngayon naririto ako. Hallelujah. Sumasamba sa pangalan mo, ako'y isang mahina. Panginoon, ako'y tulungan mo. Ngunit ang dakila kahabagan mo, lang dumating sa buhay ko, ng aking tanggapin. Ang banal na salita mo, kaya ngayon naririto ako, sumasamba sa pangalan mo, ako'y isang mahina. Panginoon, ako'y tulungan mo. Hallelujah. Kung aking balikan dati kong kalagayan, buhay na puno ng lungkot, gulo sa isipan, ako'y naluluha at ako'y nahihirapan. Manhid ang puso ko, bulag ang mga mata ko, sa espiritu kalagayan, litong-lito ako
dahil sa aking mga natamo, mga pagkukulang ko sa'yo, Panginoon. Hallelujah. Ngunit ang dakila kahabagan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko ng aking tanggapin ang banal na salita mo. Kaya gayon naririto ako, sumasamba sa pangalan mo. Ako'y isang mahina, Panginoon, ako'y tulungan mo. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, kaya lang dumating sa buhay ko. Sumasamba sa pangalan mo, ako'y isang mahina, Panginoon, ako'y tulungan mo. Ako'y isang mahina, Panginoon, ako'y tulungan mo. Search me, O God, and all my heart. Try me and all my thought, and see some wicked ways in me. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way everlasting. Who search me, O God, and all my heart. Try me and all my thoughts, and see there be some wicked ways in me. Oh, lead me in the way, O Lord. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way everlasting. As for me, I will behold thy praise and righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be oh, just like you, my dearest Lord. And as for me, I will behold thy face. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you've never failed me yet. Oh, I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you
you set me free. Down through the years, you've never failed me yet. Oh, I'll never forget. When you cry, you answer me, and by your stripe, you held all my disease. But I must confess, my whole life you have blessed. Oh, I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you've never failed me yet. Oh, I'll never forget. You are my heaven, always forgiving. I'm in love with you. You put together my love forever. I will live for you. I was in pieces, sprinkled with graces, until you came. I will live only simply to worship your name. I've waited so long, but I saw I was wrong, and I love you. It took me some years, some pain, and some thirst, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I was confused and lost in a world that was spinning around. You stopped the speeding, gave me a beginning from a solid ground. Our lives are purpose, life's not a circus since I found you, Lord. I wish forever, take me and never let me leave your word. Well, I've waited so long, but I saw I was wrong, and I love you. It took me some years, some pain, and some thirst, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I love you from the start. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal papaghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalikan ako'y gawin mong tapat. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the Lord. Let's talk about Jesus more and more. Mayroon akong kaibigan, ako'y kanyang minamahal. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino man. Hindi kanya pababayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Kapag di na makaya, siyang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay
marami man mga kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking hinanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa cross. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagkusan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Bahay-bahay ako sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon na, puso natin masaya, may bahay ako sa langit. Walang bayad, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kabilang, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. O purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay nagpuri. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang mali magpakailan pa man. Oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. O lakad-lakad wag umurong, si Jesus ay siyang katulong. Lakad-lakad wag umurong, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumilig, tagumpay ay mayroon. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, is keeping me alive, is keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. Oh Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Song over me that is bubbling up inside, it's bubbling up inside, it's bubbling up inside. It's all over me that is bubbling up inside, but Jesus is bubbling up inside. Oh hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, for Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, Jesus made me whole. Some people don't understand it, for Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. Oh bless the Lord of my soul. Oh bless the Lord of my soul. And all of these within me, bless His holy name. Oh bless the Lord of my soul.
Oh, bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Amen. Praise the Lord. Purihin nating pinakamamahal na Panginoon. God bless you, beloved song leader, beloved elder, Brother John Amaro, sa paungalan po sa ating mga solemn song. Purihin po ating dakilang Diyos. Salamat sa kalayaan at magandang panahon na pinagkalob muli sa ating dakilang Diyos. So umagang ito, upang tayo pumuli ay makapagdaos ng ating pong banal na gawain. Sa araw na ito, purihin nating dakilang Diyos. Isang malakas na palakpak sa ating mahal na Panginoon. Purihin nating dakilang Diyos. At bago po tayo dadako sa ating pong pakikinig ng mga pinagpalang mga patutuon ng ating mga kapatid. At ako po ay nagpapaabot muli ng aking pong dakilang pasasalamat, dakilang pagsamba, ang karangalan, ang kalawalatian, at ang pagpupugay ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, ang ating Diyos na buhay na pinaglilingkuran natin. Purihin nating dakilang Diyos. At aking pong pinapabot ang aking pong pagbati sa ating beloved parents in the Lord. Aking inaalala ang kanilang mga mabubuting turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Will Estrada Almeida. At ganoon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida na ating beloved Mama Dear. Tayo po ngayon po ay nagsasagawa ng ating pong Happy Mother's Day po sa lahat ng mga ina ng mga tahanan. At aking pong inaalala ang ating beloved Mama Dear sa kanya pong mabubuting pangaral po sa bawat sa atin. At purihin po ating dakilang Diyos. Isang pagpupugay sa ating dakilang Diyos ng bawat sa atin ay narito po sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon upang nating ipagkaloob muli ang ating pong pagpupuri, pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos. At aking din pinaabot ang aking pong pagbati sa umagang ito sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, sa kanya pong pangasiwa dito po sa San Carlos City, Pangasinan Outreach, at ganoon din po sa ating kanya pong beloved daughter, ating beloved Ate Vines Nir. Purihin po ating kamamahal na Panginoon. Ang pagbati, ganoon din po sa lahat ng mga manggagawa sa banal na upasan ng ating pinakamamahal na Panginoon, sa lahat po ng mga kasama nating mga beloved elders, aking mga kapamanunugtog, mga awit, sa lahat po mga minamahal ko ng ating mga kapatiran, mga baguhan at datihan, at ganoon din po sa lahat po ng sumusubaybay po sa ating pong banal na gawain na kung saan patuloy po silang nag-aantabay muli sa ating pagsasagawa ng banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tapurin po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tunay po mga minamahal, aking po binabati ng magandang umaga ang ating mga lagatang taga-subaybay sa ating live streaming, sa ating live webcast, ating YouTube channel, at ganoon din po sa Facebook. Lahat po mga minamahal ko na naaabot po ng banal na gawain ng dakilang Diyos, Luzon, Visayas at Mindanao, at ganoon din po sa Bayong Dagat. Mga minamahal, magandang umaga po sa inyo pong lahat. At ganoon din po mga minamahal ko sa lahat po ng maiinit na tumatangkilik at naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. At maging po sa lahat ng nagdadaos po mga minamahal ng ating pong banal na gawain. Sa dako po mga minamahal nating main church, mga minamahal po ating pinakamamahal na Panginoon. Ngayon po ay araw po ng linggo, ating pong muling papurihan, walatin at pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo po mga minamahal ay dadako po sa ating pong pagsasagawa ng mga pinagpalab nating mga kapatiran na magbibigay at maglalahad ng kanila pong mga patutuo at pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At napakahalaga po mga minamahal ko na tayo po ay
magbigay pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat ito po ay tunay na pinahayag ng ating dakilang Diyos ang kanya pong pag-ibig sa bawat isa sa atin. Kinakailangan, mga minamahal ko, na atin rin pong ipahayag ang dakilang pangalan ng ating mahal na Panginoon Kristo dahil nga po siya po, mga minamahal, ay nagbigay ng dakilan niyang pag-ibig para po tayo ay magkaroon po ng kaligtasan. Ang sabi po dito sa banal na kasulatan, mga minamahal, lang sinasabi ng Diyos na kinakailangan po natin, mga minamahal, ipahayag ang lahat ng mga bagay na ating natatanggap, lahat ng mga pagpapala, lahat mga minamahal ng mga kabutihan ng Diyos, ang paraan ng pagliligtas ng ating dakilang Diyos para sa bawat sa atin. Tayo po'y nakatamo ng kanya ng kaligtasan, kinakailangan po natin pong ipahayag sa harap ng tao. Ang sabi ito ng banal na kasulatan sa aklat po ng Mateo 5, ang talata po ay 13, 14 at talon sa 16. Ganito po ang sinasabi, mga mahal kapatid, atin pong pakinggan upang tayo po ay lalo pong pagpalain ng ating mahal na Panginoon. Kayo ang asin ng lupa. Ngunit kung ang asin ay tumabang, ay ano ang ipagpapaalat? Wala nang ano pamang kabuluhan, kundi upang itapon sa labas at yurakan ng mga tao. 14. Kayo ang ilaw ng sanlibutan at ang isang bayan nakatayo sa ibabaw ng isang bundok ay hindi maitatago. Sa 16, lumiliwanag na gayon ang inyong ilaw sa harap ng mga tao upang makakita nila ang inyong mabubuting gawa at kanilang luwalhatiin ang inyong Ama na nasa langit. Napakaliwanag, mga minamahal, ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo daw po, mga minamahal, ang asin, mga minamahal, ang sanlibutan ito, mga minamahal. At tayo po ay sinasabi ng Diyos, ilaw po ng sanlibutan. Kinakailangan magliliwanag po sa atin, mga minamahal, ang kaliwanagan na siyang ating pong ito po, mga minamahal, ay ating imahi, mga minamahal, bilang isang tao ng Diyos, bilang anak ng ating pinakamamahal na Panginoon, na ang Diyos na tumawag sa atin sa kadiliman magmula sa kaliwanagan. Kinakailangan po natin tayo maging ilaw ng sanglibutan ito, mga minamahal, at ipahayag po natin, mga minamahal ko, ang kabutihan ng Diyos na kung saan ang paraan, mga minamahal, ating dakilang Diyos na tayo po itinawag sa kanya pong kagilagilalas na gawa, mga minamahal. Tayo po iniligtas ng Diyos. Kinakailangan natin ipahayag at huwag po natin ikahiya, mga minamahal, ang pagpapatutuo, mga minamahal. Huwag po natin pong sabihin, mga minamahal, na tayo po, mga minamahal, ay tumagal na sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi na po na tayo magpatutuo. Kinakailangan, mga minamahal, ipahayag po natin sapagkat kung ipinapahayag natin, mga minamahal, sa ating bibig ng ating mahal na Panginoon Jesucristo po siya ay nagkatawang tao na at nabuhay sa mga patay, mga minamahal, tayo po ay may kaligtasan. Yan po ang sabi, mga minamahal, ng Roma Kapitulo 10, ang talata po ay 9 na kinakailangan ipahayag po natin, mga minamahal, sa ating bibig ng ating dakilang Diyos. Siya po, mga minamahal, ay siyang may-ari ng langit at lupa. Huwag po natin siyang ikaila, mga minamahal, sa ating mga labi. Huwag po natin siyang ikahiya, mga minamahal. Tayo tumanggap ng mga pagpapala, tayo tumanggap ng kagalingan, tayo pinalay ng Diyos sa ating mga masamang pag-ugali. Pinalaya tayo ng ating pinakamamahal na ating dakilang Diyos sa ating mga bisyo. Kinakailangan po natin yan na ipahayag sa harap ng tao, mga minamahal. Sapagkat ang sabi ng Biblia, tayo po, mga minamahal, ang ilaw ng sanglibutan na nagliliwanag. Hindi po tayo, mga minamahal, yung pong ilaw na, mga minamahal, na napunti, mga minamahal.
Kundi mga minamahal, katulad po ng ginto, mga minamahal, kahit itapo mo yung ginto, mga minamahal, sa putikan, mga minamahal ko, yan po ay kumikislap at nagniningning pa rin, mga minamahal, kahit sa gabi, mga minamahal, kapag yan po mga minamahal na sinaga ng araw, mga minamahal, yan po mga minamahal ay nagniningning at kumikislap pa rin, mga minamahal. Ganyan po mga minamahal ang mga mananampalataya, ang mga Kristiyano, mga minamahal, katulad po mga minamahal ng mahalagang ginto, mga minamahal. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. At habang hinihintay po natin, mga minamahal, yung po mga line-up, mga minamahal, ng mga magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, tayo pong lahat ay pumalakpak muli sa ating pinakamamalapay na malakas. Purihin ang ating dakilang Diyos sa Kanya pong kagandahang loob at ang kanyang mga kabutihan. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, sa Jeremiah, Kapitulo 20, ang talata ay 9, mga minamahal. Pag hindi daw natin pinahayag, mga minamahal, sa ating puso, ang ating dakilang Diyos, para daw po yan o apoy, mga minamahal, na nakakulong sa ating mga puso. Pag di po natin yan ibinulalas, hindi po natin yan inilabas, mga minamahal, yung lahat ng kabutihan, lahat po ng pagpapala ng Diyos, kinakailangan po natin ibulalas, mga minamahal, kinakailangan natin po sabihin, i-share, mga minamahal, sa ating mga kapwa-tao dito po sa sanglibutan. Sapagkat, mga minamahal, sa babahagi pong ito, mga minamahal, ng pagpatutuo, tayo po, mga minamahal, ay nakapagliligtas ng maraming kaluluwa. Lahat po na ating mga patutuo, mga minamahal ko, ito po ay napapakinggan ng mga baguhan, napapakinggan, mga minamahal, ng mga nagsusubaybay po sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Katulad po natin, mga minamahal, tayo po ay nasave, mga minamahal, tinawag ng Diyos, mga minamahal, dahil po sa mga napakinggan po nating mga nagpapatutuo, na kung pakiwari natin, mga minamahal, ito po, mga minamahal, ay kanilang ang mga taong nagsasalita dito, mga minamahal, yung mga taong nagpatutuo, kala natin, mga minamahal, sila po ay binabayaran, mga minamahal, upang sila po magpayag. Kundi po, mga minamahal, ito pong lahat ay nanggagaling po sa himala at pagpapala ng Diyos. Tayo pong lahat ay nagpatutuo na tayo po, mga minamahal ko, nangyari sa ating mga kanya-kanyang buhay, mga minamahal, yung kagalingan, yung pagpapala, yung kalayaan po natin, mga minamahal, sa lahat po ng ating masamang mga bisyo, sama-sama nating mga pag-uugali. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Yan po, mga minamahal, ang isang tunay na mananampalataya na purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay po, mga minamahal, na sa araw na ito, mga minamahal, napakabuti ng Diyos na ating muli siyang makasama sa ating paglilingkod sa ating dakilang Diyos. At habang iniintay ko po, mga minamahal, ang ating pong makalain na magpapasalamat, aking pong binibigyan po kung handa na po sa umagang ito. Ang mauuna po sa magbubukas po sa ating pong mga patutuo. Kung handa na pong ating beloved brother, Brother Gerardo Malasan, purihin pong ating dakilang Diyos. Habang wala pa po yung line-up po ng mga magpapasalamat, akin na pong binibigyan ng pagkakataon pong ating mahal na kapatid na magbibigay po ng kanyang pasasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluwalhatis, pagpaparangal sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang, at pangalawa po sa beloved pastor at sa ating beloved assistant pastor, na hindi po natin makakalimutan ang kanilang mga turot aral sa ating po mga minamahal, at sa ating pong mga beloved Almeida children, at mga ating beloved ordained preacher, Buboy Nir, at sa kanilang beloved daughter, this Divine Nir, at sa mga beloved elders, at sa inyo pong lahat, mga minamahal. Ako po'y bumabati po ng magandang tanghali na po, mga minamahal. Pasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bagaman ako'y libing pa po, mga minamahal, sa aking tiyuhin, mga minamahal, dahil kanyang huling hantungan yung mga minamahal. Subalit, isa pa rin akong napili na magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus,
pasalamatan ko sa mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, bago po ako, nung masip ako dito mga minamahal, yung aking beloved Father, mga minamahal, talagang isa po yung number 1 kong taga-usig mga minamahal. Talagang dahil siya po yung parang talagang yung, kumbaga mga minamahal, yung dekantado katoliko siya mga minamahal. Subalit, lagi kong pinagpipili sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na tawagin din po siya sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po mga minamahal, talagang bago po siya kunin ating pinakamamahal sa Panginoong Jesus, tunay po mga minamahal na siya po ay lumapit sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at kanyang tinanggap ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Akin din pong pasalamatan sa mahal na Panginoon yung aking pagbabago ng aking buhay mga minamahal, dahil bago po ako madako sa gawang ito mga minamahal, tunay na mayroon na rin po akong dinadalawang isang sikta mga minamahal, isang born again Christian din po mga minamahal. Subalit sa aking sarili, tunay na hindi pa ako nagbago mga minamahal, sa hindi po pagbababa sa aking pinagmulan mga minamahal na gawain mga minamahal. Miss po yung aking pastor na tiyuhin ko mga minamahal, talagang nakakasama ko po siya sa mga pagbabasketball, kuminsan sa pagsusugal mga minamahal. Tunay na minsan umaabot po kami sa magdamagang pagsusugal mga minamahal. Kaya sabi ko sa aking sarili, yung mismong aking pastor mga minamahal, hindi nagbago mga minamahal, di lalo ako mga minamahal. Kaya aking inanap yung buong katotohanan mga minamahal. Kaya nung aking matagpuan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gawang ito mga minamahal, tunay na ako ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At maging sa mga karamdaman mga minamahal, talagang noon mga minamahal, kung hindi ako nagkakamali mga minamahal, talagang grabe po yung aking karamdaman mga minamahal. Nung aking yung grade 5 po ako mga minamahal, kung hindi ako nagkakamali mga minamahal, talagang halos isang buwan po akong hindi nakapasok sa school mga minamahal. Akala ko hindi ko matatapos yung grade 5 yan mga minamahal, dahil sa yung karamdaman ko mga minamahal, yung pagmamanas ng aking buong katawan mga minamahal. Subalit tunay po mga minamahal, nung napadako ako sa gawain ito mga minamahal, tunay na yung karamdaman yan ng mga minamahal, hindi ko na po namalayan, tinanggal ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Aking pinapasalamatan sa mahal na Panginoong Hesus. At akin lang po yung sariwaan mga minamahal, tunay na sa aking trabaho mga minamahal, bago ma-expect po yung aming visa mga minamahal, tunay na dahil sa United Kingdom mga minamahal, that time mga minamahal, dapat yung rate na yung requirements sa mga minamahal, sa yung mga requirements bago ka maka-apply ng yung residence mga minamahal, tunay po yung rate ng sahod ng yung sinasahod mga minamahal, tunay na maabot mo mga minamahal yung pamantayan ng kanilang requirements mga minamahal. Subalit alam niyo po mga minamahal, that time mga minamahal, dahil aburido na po kami ng aking beloved wife mga minamahal, dahil may expire na po yung kanyang visa mga minamahal. At tunay po na nagkataon po mga minamahal na namatay po yung kanyang pasyente mga minamahal, dahil yung nag-aalaga po siya ng mga matatanda mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, tunay na akala ko mga minamahal, talagang pauwi na kami mga minamahal, dahil yung dapat na yung requirements mga minamahal, yung sahod mo dapat maintain po mga minamahal. Subalit po yung aking beloved wife namatay, so mga minamahal, yung kanyang pasyente mga minamahal, so hindi niya na po na-maintain yung kanyang sahod mga minamahal nung kami ay mag-a-apply mga minamahal, dahil yung kanya na pong trabaho mga minamahal, tunay na part-time lamang po mga minamahal, so talagang hindi na po nakaabot sa pamantayan ng mga yung requirements mga minamahal. Subalit nung kami po ay nag-apply mga minamahal, tunay na ginrahan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Tunay na kami nakapasa mga minamahal, kaya pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon. Sa mga oras ito mga minamahal, talagang kami na po ay naninirahan na po sa ibang bansa mga minamahal. Kami po ay British citizen na po mga minamahal, kaya hanggang ngayon mga minamahal na hindi ko na malayan mga minamahal, tunay na
18 years na pala ako mga minamahal sa ibang bansa mga minamahal at tunay na kapag ako'y umuwi mga minamahal, pinagpala po ako sa trabaho mga minamahal dahil pwede po akong umuwi ng kahit 2 beses sa isang taon mga minamahal. Ito na ako'y pinagpala ng ating mahal na Panginoon dahil bagaman ako ay nakabakasyon mga minamahal, tunay na may sahod po mga minamahal. Kaya aking pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maging sa trabaho po mga minamahal, tunay po na dumating po yung crisis po mga minamahal sa aking trabaho. Tunay po mga minamahal, dumating yung notice po mga minamahal na magtatanggalan ng mga empleyado mga minamahal. Tunay po mga minamahal, magtatanggalan po ng 7 katao mga minamahal sa aming sa kampanya mga minamahal. Tunay na napakarami po yung mga minamahal na sa isang outlet po mga minamahal, sa 7 tao mga minamahal, tagang napakarami na po yun mga minamahal. Kaya akala ko mga minamahal na isa na rin po akong matatanggal mga minamahal dahil ako lamang po yung nag-iisang Pilipino, isang Asian mga minamahal. Kung may halo man po mga minamahal, tunay na yung mga European mga minamahal, mga puti pa rin mga minamahal. Subalit dumating po yung tanggalan mga minamahal. Hindi po ako tinanggal ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako ay natili pa rin mga minamahal hanggang sa mga oras ito mga minamahal. At isa pa po mga minamahal na sa disgrasya po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, naalala ko mga minamahal na ako ay nagtatricycle pa po mga minamahal sa dako ng Maynila mga minamahal. At kami po ay magbakasyon dito mga minamahal sa Pangasinan mga minamahal. At tunay po mga minamahal, nung kami ay nakasingle mga minamahal, pauwi ng Pangasinan mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal na muntik-muntikan na kapag madisgrasya mga minamahal dahil isang madaling araw po mga minamahal, talagang tinumbok po yung isang owner po yung aking linya mga minamahal. Talagang halos kami ay mabangga na po mga minamahal. Subalit ako ay sumigaw ng hallelujah. Tunay po mga minamahal na ako'y niligtas ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Talagang pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon. Kaya hindi ko na po pakakaabahan mga minamahal. Kaya lahat ng kapurihan at pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Amen. Purin po ito ng Diyos. God bless your beloved brother Geraldo Malasan sa mga pinagpalang patutunan. At habang naghahanda po ating mga beloved adult choir, aking pong tinatawagan ang mga nakaline up dito magpapasalamat sa ating dakilang Diyos na sila po ay maghanda. Sunod po ang ating beloved sister Nida Bakuyag. At pangatlo po ating beloved brother George Pigaong, to be followed by beloved children's choir. Pang-apat po ating beloved sister Marivic Amaro, to be followed by youth and singles choir. Pang-5 po ating beloved brother Tariel Tawaran at isang special number ng ating mga beloved mga awit, mga beloved mimers and singers. At pang-6 po ating beloved sister Corazon Juan. At ang pang-7 po ating beloved brother Romeo de Guzman. Lahat po mga minamahal ko na natawag ay sila pong lahat ay maghanda upang magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin natin dagalang Diyos. At tayo po yung makakapakinig mga minamahal na mapapuri pong awitin na ito po ay dinadala nating let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved adult choir. Praise the Lord po. Mula po sa kupunan ng Beloved Adult Choir po sa Outreach sa San Carlos City, Pangasinan. Kami po ay taos-pusong bumabati ng sa lahat ng mga nanay, sa ating mga lula, mga ate, ng happy Mother's Day po sa ating lahat. Praise the Lord. Lalo na sa ating mahal na Assistant Pastor Lina Comon Almeida. Praise the Lord.
Hallelujah. Hallelujah. Amen. Purihin po ang dakilang Diyos. God bless you, beloved at all choirs. Pinagpalang papuring awitin na yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord! Praise the Lord. Purihin ang dakilang Diyos. Tayo po ay tuloy-tuloy na po sa bahagi po ng banal na gawain nating pinakamamahal na Panginoon. At tayo po ay muli ay makakapagrinig ng mga pinagpalang pato ng ating pinagpalang mga kapatid na magbabahagi ng kanilang mga pasasalamat. Kung handa na po ating beloved Sister Nida Bakuyag, siya po ngayon ang susunod na magbabahagi ng kanya pong pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Purihin po ating dakilang Diyos. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po. Amen. Dobling paggalang po sa ating magulang natin sa mahal na Panginoon. At lagi nating inaalala ang mga turo't aral ng ating kagalang-galang na mala Pastor Weldy Estrada Almeda at sa ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeda. At nagpapabot din po ako ng pagbati po sa buong Almeda family, sa lahat po ng mga preachers, beloved workers, sa inyong mga kapatiran ng magandang tanghali na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. At bago po ako magsimula po, ako muna ay bumabati po sa lahat po ng ina ng tahanan na katulad ko ng Happy Mother's Day po sa atin. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil sa karamdaman po ng aking beloved kong anak na siya po'y may karamdaman galis sa kanyang buong katawan. Hallelujah. Alam niyo po dati po mga minamahal kami po nakatira po sa dako po ng Manila po. At isang kapatiran noon po mga minamahal na palagi po akong sinishiran, sinasama dito po sa gawang ito. Ngunit ako po mga minamahal ay tinatanggihan ko po ito mga minamahal. Binabaliwala ko lang po yung mga sinasabi niya po. Bagamat yung mga patotoo niya po ay parang hindi ka panipaniwala po mga minamahal. Ngunit alam niyo po mga minamahal, talaga napakabuti ng malapay na Jesus. Hallelujah. Dahil po mga minamahal, hallelujah. Nung nagkaroon po ng karamdaman ng aking mahal kong anak, dinala ko pa po ito sa doktor po mga minamahal sa San Lazaro Hospital, yung pinakamalaking hospital dyan sa Maynila po, espesyalistang doktor po ang tumitingin. Alam niyo po, wala po siyang kagalingan. Alam niyo, marami pong gamot, may antibiotic, mayroon po yung
niresetang pangpahid po, mga minamahal, mga ointment po, mga minamahal pang maalis po ang kati sa kanyang buong katawan dahil yung aking anak po, mga minamahal, nung nagkaroon po siya ng karamdaman na yun, ganitong sobrang init po, mga minamahal. At alam niyo po, na-imagine ko nga po yung nangyari sa aking anak noon. Halos hindi ko na po ito damitan dahil pag dinadamitan ko po ito, mga minamahal, yung pong damit niya po, mga minamahal, dumidikit sa kanyang katawan. At talagang ito po ay nababalatan po, mga minamahal, at talagang ito po ay sariwang-sariwa. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, lahat ng may tinuro nila sa akin, ginawa ko na po, maging albularyo po, mga minamahal. Dinala ko rin po ito. Subalit wala pong kagalingan at hanggang sa ako po'y nagpakumbaba sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na naalala ko po yung kapatiran na bagamat nandiyan yung talagang hindi ko siya pinapansin bagamat nandiyan na hindi ko po inaano yung mga sinasabi niya, ngunit nung dumating na po talaga na punto na wala talaga akong magawa. Alam niyo po, ako na po yung lumapit po sa ating kapatiran na ito. Alam niyo po, sinubukan ko mong sumama araw ng linggo po na ganito. At tunay po, mga minamahal na sila pinadalo, sumama po ako. Sa dako po ng Marikina pa po ang panalagawain. Na talagang napakabait ng mahal na Panginoong Yesus dahil sa unang dalo ko po, mga minamahal. Talagang nandiyan po na nakita ko po yung lahat ng mga kapatiran, mahabang buhok, nakaputi, mga naka-uniform po, mga naman ang ganda pong tignan. Hallelujah. Tunay na napakabait ng mga Jesus dahil po, dinala niya po ako sa totoo niyang gawain. Hallelujah. Alam niyo, mama na mahal. Nasaan po, mama na mahal, na talagang, hindi ko po maintindihan yung nararamdaman kong grabing kagalakan. Nasaan po, mama na mahal, yung mga papuring awit po, mama na mahal, talagang gustong-gusto ko pong pakinggan hanggang sa mga ganitong mga patotoo po, mga minamahal. Lalo na po ako nag-ano po na mga hapo sa mga patotoo ng mga kapatiran. Dahil yung mga cancer po, mga minamahal, na tinatanggihan na ng doktor, ng hospital po, mga minamahal, na wala nang magawa ang doktor dito po sa kahabagan ng mga Panginoon. Na sila po ay tumanggap, sila po ay pinapagaling ng mahal na Panginoon. Maging ang mga kitong po, mga minamahal. Hallelujah. Lalo po ako namangha po, mga minamahal, dahil yung karamdaman ng aking malamay ko pong anak, galis po, mga minamahal. Subalit talagang napakabait ng mahal na Panginoon Jesus na sa mga pakikinig ko ng mga patutuo, sari-saring mga patutuo, ako po'y nagkaroon ng pananampalataya at pagkatapos na ako po'y, nandiyan po, mga minamahal, na pagkatapos na pong gawain, nandiyan yung pinatanggap po lahat ng mga baguhan po. Isa po ako na kinahabagan ng mga Panginoon, tinanggap ko po ang ating Diyos at Hari ng aking buhay po, mga minamahal, tagapagligtas. Hindi na rin po ako talagang nagpatumpik-tumpik po, mama. Tinanggap ko na rin pong bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Jesus na tunay po, mga minamahal, napakabait ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa patuloy ko pong pagdalaw sa manalagawain, wala pa pong isang buwan. Hallelujah. Nung napansin ko na lang po yung balat ng aking anak po na punong-puno ng galis sa kahabagan na sa bungad panalangin po ng ating Pastor Wilde Estrada Almeda. Ito po, instant po itong pinagaling ng mahal na Panginoon. Diyos, hallelujah. Hallelujah. Ansan din po na sa patuloy ko pong pagdalo po sa banalagawain. Alam niyo, mga minamahal, dati po mula ako, pagkabata ko po, may karamdaman po ako, mga minamahal, na sakit sa baga po, mga minamahal. Marami rin po ako mga karamdaman, maging yung sakit sa tiyan, na kapag ito'y sinusumpong po, mga minamahal, bata pa po ako, hindi na ako pumapasok sa eskwelahan dahil grabing sakit ng aking tiyan na may milipit po ako, mga minamahal. Ansan din po, mga minamahal, na napakabait ng mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah.
Simula nung ako po ay nabautismohan sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Hesus, yung karamdaman kong yan, yung sakit sa tiyan, sa baga ko po, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ito rin po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. At nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Hesus, sa mga himala na pinakita ng mahal na Panginoong Hesus sa akin po, mga minamahal, dahil noon, ako po mga minamahal, nakaranas po ng grabing himala na 2000 po, mga minamahal, year 2000 po mga minamahal na nandiyan po mga minamahal na nakunan po ako noon, hallelujah. At talagang nag-bleeding po ako na halos 1 linggo po yan. Na talagang nandiyan po na dumating na po talaga na nanghihina na rin po ako. At talagang po mga minamahal na akala ko po mga minamahal ay yung mga time na yun ay talagang hindi ko na po talaga makakayanan. Pero yung mga time na yun, ng aking beloved husband, hindi pa po nakakakilala sa mahal na Panginoon. Itinago ko po ito kahit na nanghihina na po ako. Kahit iba yung pakiramdam ko, hindi ko po sinabi sa kanya dahil alam ko mga minamahal. Kapag sabihin ko sa kanya, itatakbo niya po ako sa ospital. Ang gusto ko po mga minamahal na mangyari. Ang mahal na Panginoong Jesus po, ang maghimala sa aking buhay. Alam niyo mga minamahal, wala po ako ginawa. Nanalangin po ako, nagsisi, humingi ng habag sa mahal na Panginoong Jesus. Dumalo po sa banal na gawain. Tunay po mga minamahal. Yung pitos po, nabulok na po sa aking sinapupunan. Grabing himala ng mahal na Panginoong Hesus. Dahil po sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, yung pitos na yan, wala pa akong ginawa. Manalangin lang, magpuri, dumalubos sa manalagawain. Yung po mga minamahal, pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ligtas po ako. Hallelujah, praise the Lord. At ganyan po, yung taon na rin na yun, naalala ko po mga minamahal, July yun, pagkatapos ng birthday ko, nagkasakit po ako mga minamahal. Talaga sinubukan na naman po ako sa aking karamdaman. Grabe pong inubo po ako. Tapos hindi na po ako nakakatulog ng gabi. Dahil ubo na ako ng ubo po. Namayat na po ako, nagkulay gansa na po yung aking katawan. At talagang nanghihina na rin po ako. Nakatutok na po yung electric fan sa akin dahil ang lumalabas na pawis ko na po ay malagkit na po. Na talagang kailangan ko po talaga sa akin yung electric fan ay nasa harap ko po talaga. Dahil kapag wala yung electric fan, para na po akong nauupos na kandila. Nakala ko noon mga minamahal ay mamamaalam na rin po ako mga minamahal. Subalit, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Isang kapatiran po na namasyal po sa amin. Nakita niyo yung kalalagayan ko po. Sabi niya, kapatid, sabi niya, magpatingin ka na sa doktor dahil iba na ang tingin ko sa iyo. Sabi niya, alam niyo mama naman na sinasabi niyang ganun. Hindi ko rin sinasabi sa kanya na talagang nanghihina na rin po ako. Iba na yung aking pakiramdam. Alam niyo mga minamahal, ayaw ko pong magpatingin sa doktor. Gusto ko po ang mahal na Panginoon ang magpapagaling sa akin. Alam niyo mga minamahal, sabi ko, magdala na lang kayo ng manggagawa sa dito. Sabi ko, ililihan sila ako. Alam ko lalakas ako. Sabi ko po, mga minamahal. At sila po yung nagdala po ng manggagawa po sa amin. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, sa bungot panalangin po ng ating malapastor po, Wilder Estrada Almeda, daily hands po nila ako mga minamahal. Unti-unti po akong pinalakas ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Nakadalo po ako sa banal na gawain. Miraculous po yun. At nandyan po mga minamahal talagang andyan na nung pag-awitan na po mga minamahal ng mga Jesus Finest Generation Choir po mga minamahal. Nandyan nung naramdaman ko po ang presensya ng mahal na Panginoon. At sumabay din po ako na nagsisi po ako, humingi po ako ng habag. Sa mahal na Panginoon, patawarin niyo ako sa aking pagkukulang. Sabi ko, kung ano man ang aking magpagkukulang, nais yung gawin. Gagawin ko, mahal na Panginoon, pagalingin niyo na po ako, sabi ko. At pinaisip sa akin ang ating pinakamamahal na Panginoon, mag-aalay po ako ng pag-aalay. Mag-aayuno po ako, mahal na Panginoon. Dito po mga minamahal sa pastoral po. At sabi ko, nangako ako, sabi ko, bukas na bukas, mahal na Panginoon, babalik ako dito, mag-alay ako ng ayuno, sabi ko. Alam niyo mga minamahal, ang himala ng mahal na Panginoon, hallelujah.
na yung amang lingkod ay nanghihina na po. Nakakala ko po hindi na po ako tatagal. Alam niyo po sa oras na yun po nang ako pinangako na mag-alay ako ng ayuno. Yung araw na yun, pagkatapos ko pong nailihans dito po sa harap, instant po akong pinagaling ng mahal na Panginoon. Amen. Alam mo mga minamahal, para lang po akong nagdahilan na pag-uwi ko ng bahay, lahat ng nararamdaman ko po, ito po ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Hesus dahil po, andyan din po mga minamahal na, dati po mga minamahal, wala rin po kami tirahan po, nakikitira lang po kami mga minamahal. Pero dahil sa pagbibigay ng may katapatan po, mga minamahal, maliit man o malaki, talaga nasa nagtapat po kami sa pagbibigay. Alam niyo mga minamahal, paglipas ng ilang taon po mga minamahal sa kahabagan, pinagkaluban po kami ng sarili naming tahanan. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. At ganun po, dati po mga minamahal talaga noon, nararanasan namin yung maglakad po mga minamahal, nakikisakay po mga minamahal, hallelujah. Tunay nga rin po mga minamahal sa habag din ng mahal na Panginoong Hesus. Sa bungat panalangin po ng ating mahal na pastor po, tunay po na nandiyan pong pinagkalooban din po kami ng sarili namin na service po patungo sa pananagawain. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at pinasalamatan ko rin pong mahal na Panginoong Hesus sa mga biyaya at pagpapala niya po na patuloy rin po ako ginagamit bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus sa lahat ng mga biyaya at pagpapala mula sa financial, material, physical, lalo tigitang papapalang espiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Punin po yung takilang Diyos. God bless you, beloved Sister Nida Bakuyag, sa pinagpalang patutunayan. Purihin po ating takilang Diyos. Tunay po mga minamahal, ganyan po mga minamahal ang mangyayari mga minamahal sa bawat mananampalataya. Yan po yung benepisyo po natin sa paglilingkod natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yan po ang layunin ng ating pinakamamahal na Panginoon, kaya po siya ay nagkatawang tao upang tayo po ay maligtas. Ang kailangan lang po natin mga minamahal, manampalataya tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon at ganapin at sundin yung kanyang kalooban mga minamahal. Umabot ka ng tatlong taon sa paglilingkod sa Diyos mga minamahal, ikaw ay hindi na po baby in Christ. Kaya tayo pong lahat ay matured Christian na po. Pag umabot po tayo ng 3 taon, 5 taon mga minamahal, sigurado mga minamahal, lahat po ng lakip mga minamahal ng pagiging mananampalataya, yan po mga minamahal, ilalaki po sa atin, magkakaroon po tayo ng kagalakan, kapayapaan, maranasan po natin lahat ng pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon, katulad ating mahal na kapatid, mga minamahal ko. Sa kanyang panalangin, mga minamahal, sa kanyang pong paglilingkod sa Diyos, naranasan po ang pagbabago ng kanyang buhay, kagalingan ng taglay na karamdaman, mga minamahal. Kung ang isang Kristiyano, mga minamahal, ay umabot na ng 3 taon, mga minamahal, baby in Christ pa rin siya, mga minamahal, katulad po tayo ng batang pinapasuso pa ng ating mga magulang, mga minamahal. Kapag 3 taon, pataas mga minamahal, tayo pong lahat at hindi na po kinakailangan pong turuan mga minamahal. Tayo pong lahat ay lumakad na po sa ating kanya-kanya pong mga paa upang maglingkod sa Diyos. At tayo pong lahat mga minamahal ay magtrabaho na sa ating mga kanya-kanyang kaligtasan. Yan po ang pangako natin pinakamamahal na Panginoon. Purihin natin takilang Diyos. Isang malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At kung handa na po ang ating beloved brother George Bigaong, ibinibigay po natin sa kanya ang buong pagkakataon sa kanya pong pagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Una tigit sa lahat, ang pinapara sa papuri, pagwawalhati, pagdadakila, at natatanging pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Pangalawa po, aking po nga pinapaabot na aking paggalang sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Kaya ang mga hindi mga turot aral na ating mga beloved evangelist Will Deswado Almeida, sa ating mga beloved pastor sa Almeida, sa kailan pong beloved children, ang beloved Almeida family, sa lahat po ng ating mga beloved pastor workers, sa pangangasiwa po ng beloved ordained preacher, sa lahat po ng beloved elders, nakapili po natin ngayon, sa inyo po mga kapatid, baguhan mo datihan, at sa lahat ng mga ulirang nanay, at ako po yung bumabati ng Happy Mother's Day po sa inyong lahat.
Ako ay nagpapasalamat mga minamahal sa pagkakataon ito, mga hindi po karapat dapat ako minarapat natin pinakamamahal na Panginoon upang ma-share naman po sa inyo mga pagpapala, ang mga biyaya na aking nakamtan, na amin nakamtan, magmula na makilala po namin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng ministeryong ito ng Jesus Miracle City International Ministry, na kung saan mga minamahal, ang iyong abal lingkod, hindi ko po akalain, wala po sa isip, wala po sa panaginip, mga minamahal, na makapiling ko po kayo upang po magpuri, upang po makasama ko po kayo na paglingkuran, pasambahin sa Espiritu at katotohanan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa misteryong to. Dahil po mga minamahal, ang iyong abal lingkod, mga minamahal, sa mga hindi po nakakakilala sa akin, po mga minamahal, ako po ay pinalaki ng mga pari na kung saan aking beloved na loved ones ay gusto rin po nila, ang pangarap po nila sa akin, mga minamahal, ay maging pari din po mga minamahal sa tambuhan ng reliyon, kung saan mga minamahal, halos doon na po matulog yung abal lingkod. At tunay nga po mga minamahal, ang akala ko tama po yung aking ginagawa nung araw. Subalit mga minamahal, pagdating sa labas, mga napagkakonstahan ng mga minamahal, typical pa rin mga minamahal na makasalibutan na aking ginagawa. Na kung saan mga minamahal, naghanap ako ng pagbabago mga minamahal, hanggang umabot po ako mga minamahal sa dako ng Pasig, sa dako ng Maynila, upang ipagpatuloy aking magiging pari mga minamahal. At doon nagsimula aking kalbaryo mga minamahal, dahil sa habang lingkod mga minamahal, sa habang ako po nag-aaral, habang ako po nagpa-practice mga minamahal niyo po, natuto pong uminom ng alak ang iyong lingkod. At hindi na po naging manginginom, gusto kong talamak na po sa alak mga minamahal, hanggang kalaun-launan mga minamahal, ay hindi ko na mapigilan yung aking sarili, na hindi na po ako makakainom ng alak, hindi na po nakakatulog mga minamahal. At umabot mga minamahal na ako po naging problema ng mga kapulisan sa dako ng Pasig mga minamahal. Problema aking mga loved ones, hindi na po ako mapigilan, halos sa linggo-linggo mga minamahal, ay ako po ay nasa presinto, mga minamahal. Pasko't bagong taon, halos na po ako matulog sa presinto, mga minamahal, dahil nga po sa kalasingan, dahil sa bisyo ng mga yan, mga minamahal. At tuloy nga po, mga minamahal, ako ay naghanap ng kapayapaan, katahimikan, bagamat ginawa lahat ng paraan na aking beloved loved ones. Dahil nagpa-counsel na ako, mga minamahal, dahil ako sa iba't ibang congregation, mga minamahal, wala pa rin pagbabago, mga minamahal. Dahil ang iyong abal lingkod, wala na po sa wisyo, wala na po sa pag-iisip, mga minamahal. At doon po mga minamahal, hanggang sa ako po mga minamahal ay mayakagan, ako may yakagin ng ating mahal na kapatid ng kasama ko sa trabaho, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, may hangover po ako doon, may alak po ako doon mga minamahal. Ang sabi sa akin, Brad, magbabago ka. Dahil nakita po niya kung paano po ako, kung pumapasok po ako sa trabaho, nakainom mga minamahal, halos hapdi na po lang po kung pumapasok doon mga minamahal. Subalit, nandyan mga minamahal na ako yakagin mga minamahal. Sabi sa akin, sabi ko pare-pareho lang yan. Isinira ko sa kanya mga minamahal na ako halos tanggalin na kung saan, kung ano mga minamahal na congregation, kung anong pagbabago ang dapat lang gawin sa akin mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, sabi sa akin, huwag kang maggalala. Meron pa rin pagkasa. Sabi niya, dahil meron kami nag-iisang Diyos sa sinasampa sa Jesus Miracle Crusade. Dito, nagpapakita naman kasi nag-share po sa akin. Hindi po ako naniwala, mga minamahal. Wala na nga po kung paano parataya noon, mga minamahal. Pagkamat ako'y nag-aral, ako'y nadoktrinahan, ako'y nag-aral, pagkapangarin, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, pinagbigyan ko po siya dahil sabi sa akin, ilibre kita ng mamasahe, ilibre kita ng pagkain. Doon lang po ang aking hangad, mga minamahal. At ako, pagdating na linggo, mga minamahal, sa maling salita, mga minamahal, pinagbigyan ko ating kapatid na yan, mga minamahal, at doon ko po nakita, mga minamahal, dahil hapon po yun, mga bandang alas 2, mga minamahal, at tuloy nga po, nakita ko nagtatalunan, nagpapalakpakan, nag-iiyakan, nagsisigawan. Sabi ko, iba ito. Iba yung, wala po akong naramdaman, bago takot, na pag-aalinlangan, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, gusto ko sanang umuwi. Pero sa dami ng tao at sa layo na lalakaran, ako po inainip mga minamahal at tuloy nga po mga minamahal, lumalabas po sana ako pero para may pumipigil sa akin. At sa dami ng tao, sabi ko, hintayin ko na lang, siguro matatapos na. Akala ko hanggang doon na lang mga minamahal. Hanggang kalaon-laon ako nag-observe mga minamahal, umawit na po yung adults, umawit children's choir, umawit yung final set, ganun pa rin. At nung umawit ang ating beloved finest choir mga minamahal. At sa pagsapit ng hapon, habang pinagmamasdang ko lang yung paglubog ng araw, nagulat na lang po yung abal likod, mga minamahal, umaawit, habang umaawit ating beloved choir. Yung aking kamay, yung mga minamahal, habang papalubog yung araw, nakataas na rin po, nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At doon mga minamahal, nandyan na po nung mangaral ng ating beloved Evangelist Wilson Almeida.
Doon ko po napagtando mga minamahal, dahil nga po mga minamahal, yung pangangaral na kanya pinangaral mga minamahal na ating mahal na pastor. Nandun mga minamahal na baliktad, taliwas doon sa aking pinag-aralan, taliwas doon sa aking pinanampalatayan mga minamahal. Dahil ang sabi niya, sabi ng mahal na pastor, bawal ang dalawang Diyos. Alam niyo, ang isip namin noon, mga minamahal, ang doktrina, mga minamahal, ay 3 persona, mga minamahal. Trinitarian, mga minamahal, dahil may Diyos, Espiritu, Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu. Alam niyo po, mga minamahal, nung mga natin beloved evangelist, at ako po, mga minamahal, ay grabe maniniwala sa mga rebulto noon, mga ginananyuhan, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, ako po nagagalit noon na hindi ko maintindihan, patayo. Gusto kong questionin, mga minamahal. Subalit nung sinubaybayan ko ang aking binigay sa akin yung banal na kasulatan, mga minamahal, at aking pong sinundan na pangating ang mahal na pastor. Doon ko po napagtanto, mga minamahal, unti-unti ko po napagtanto na yung aming pinag-aralan ay na-revise na lang po pala, mga minamahal. At sa mga salita, mga minamahal, nung kayo po ipatanggapin na ating mahal na pastor, mga takip siling na po yun, mga minamahal. Habang papalapit pa lang po ako sa ating mahal na pastor, parang may masamang amoy na lumabas sa aking katawan, para may sumingaw, mga minamahal, kung saan, mga minamahal, habang papalapit ako upang tumanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon ng patanggamin ng mga pastor, mga minamahal. Abang pagtaas ko ng kamay, mga minamahal, na yung abalingkod sa tanang buhay ko, na hindi po lumuha yung balingkod sa tigas sa aking puso, sa tadag na aking pag-iisip, mga minamahal. Ay, tunay nga po, mga minamahal, kahit ano po mangyari sa akin noon, kahit nasugatan ako, hindi po kumiiyak, mga minamahal. Subalit sa mga panahon na yon, mga minamahal, ang iyong balingkod, hindi ko mapigilan, mga minamahal. Pinagpapawisan ako ng malamig, mga minamahal, dahil nung aking tanggapin natin, mga minamahal, alam niyo pa, para may tubig, para akong binuhusan ng malamig na tubig na hindi ko mapigilan yung aking pagluha. At doon ko na-realize, unti-unti ko naramdaman yung kagaanan. At doon ko, mga minamahal, sa likod ng pagluha na yan, mga minamahal, naramdaman ko ang kaligayahan, katahiming kapayapaan sa aking puso na nagdudulot po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya labis po ko nagpapasalamat, mga minamahal, sa patuloy kong pakikinig na pakikinig, pagdalo ng pagdalo, pakikinig sa salita natin pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Sabi ng mga pastor sa kanyang pangangaral, mga minamahal, ang sabi niya, kapag hindi kayo makatulog, mag-overnight kayo. Kapag may problema kayo, mag-overnight kayo. Tiyak, sabi niya, kayo pagkagaling natin pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, sinubukan ko po ako ng Amorato, mga minamahal, at tuloy nga po, mga minamahal, pagkatapos ng overnight, pumasok po ako trabaho, mga minamahal, pagkatapos sa Sabado ng kahapon, mga minamahal, dahil wala nga po akong tulog, mga minamahal, tuloy nga po, mga minamahal, hindi na po ako nakakatulog kapag walang alak. Subalit ng panahon niyo ako nag-overnight, mga minamahal, pag uwi ko sa bahay, ako'y nagdinis sa aking katawan, mga minamahal, at ako'y nagpahinga sandali, mga minamahal. Tunay nga po sa mga sandaling yan, mga minamahal, na hindi po ako uminom ng alak, hindi ko po namalayan yung aking sarili, mga minamahal, habang nagpapahinga, diretso na po yun, umaga na po ako nagising, ako'y pinatulog na mahimbing ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako'y labis nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, na kung dati mga minamahal, Biyernes, Sabado, Linggo, wala po kasing tahanan, mga minamahal. Nasa barkada po ako, nasa kaguluhan, mga minamahal. Pumapasok sa mga patay sindi ang ilaw, mga minamahal. Ngayon, mga minamahal, wala rin po kami sa aming tahanan, wala po sa aking tahanan. Ngunit kapiling ko po aking pamilya, kapiling ko po kayo, nagliling ko naman po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na tunay po nakaramdam, tunay po na dati natin kaguluhan, yung aking naalala mo nakaramdaman, mga minamahal, problema, lahat mga minamahal, konting tingin mo lang sa akin, mga minamahal, iba na po yung aking naisip sa iyo. Subalit ngayon, mga minamahal, labis po ko nagpapasalamat sa pangangaral, sa pakikinig ng pangangaral ating mga magulang sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Yung pagpapakumbaba na yan, mga minamahal, yan po'y pinagkaloob sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay nga po, mga minamahal, na kung dati wala akong pakialam sa aking mga kapwa, mga minamahal. Subalit ngayon, tunay nga po, mga minamahal, magmula nung makilala ko ating pinakamamahal na Panginoon, ang ating nag-isang Diyos, mga minamahal. Grabe, mga minamahal, usigin man ako, ano man po mga gawin sa akin, mga minamahal. Tunay nga po, kung dati kasama ko po manginginom, mga minamahal, tuwan-tuwa sila sa akin. Pero hindi ko na po sila sasabahan, nagagalit po sila sa akin. Subalit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, dahil yung pagpapakumbabang yan, mga minamahal, yung mga bagay, mga minamahal,
na binigay sa akin, mga minamahal, yung 9 fruits of Spirit, mga minamahal, na alam po natin, mga minamahal, yan po'y pinagkaloob sa akin, natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. At dati rin po, mga minamahal, at tunay nga po, mga minamahal, ang aking pag-inom ng alak, hindi ko po yan pinalangin, mga minamahal. Ang hangad ko lang po, katahimikan, kapayapaan, sa aking paglilingkod, mga minamahal, subalit, gaano kadakila ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, dahil yung pag-inom ng alak na yan po inalis ng tuluyan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya labis po nagpapasalamat, mga minamahal, kung dati, hindi rin po naniniwala, mga minamahal, sa mga kagalingan, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, kami rin po binigyan ng patutuon natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, sa mga patutuon na dati doon naniniwala. Alam niyo po yung aking beloved wife, mga minamahal, binigyan po na nagkaroon po yan, mga minamahal, ng kanyang bukol sa kanyang kabilang breast, mga minamahal, na kung saan, mga minamahal, ay nakaschedule po operahan, mga minamahal, na kung kailan, mga minamahal, at a week before na siya operahan, pinag-aanda kami ng malaking halaga, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, ako'y labis nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Diyos sa pangunang panahon natin, beloved evangelist, Will Estrada, Almeida, kabalikan ng kalibat pastoral workers, mga minamahal. Tuloy nga po, mga minamahal, yung aking beloved wife na yan, mga minamahal, yung bukol sa kanyang breast, yan po'y pinagaling at tinunaw ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako labis nagpapasalamat, yung aking beloved daughter din, mula ulo hanggang paa, mga minamahal, nagkaroon po yan, mga minamahal, ng skin disease. Subalit, mga minamahal, nung siya po'y bautismuhan sa tubig, sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon, dito po mismo, sa Jesus Miracle Crusade International Mission, San Carlos Outreach, mga minamahal, kung saan, siya po'y bautismuhan sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon, siya po'y pinagaling, nilinis po yan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya labis po nagpapasalamat, mga minamahal, kung dati mga minamahal, wala po akong ibang hangat, lagi po lasing, pag uwi sa bahay, laging lasing. Ngayon din po, mga lasing din po ang iyong balikod, subalit lasing po sa banal na Espiritu Santo ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya labis po nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Napakaraming patutulo, subalit napakakulang na kulang po ating oras, mga minamahal. Kaya ako lang magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa inyo pagpapalang Spirit, pagpapalang financial, material, pagpapalang physical, lalo higit sa pagpapalang spiritual, lahat ng mapulit pagpapasalamat, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po namin. Amen! Purihin po ang dakilang Diyos. God bless your beloved brother George Bigaong sa pinagpalang patutunyan, mga minamahal. Yan po, mga minamahal po, ang isang kapakinabangan natin sa paglingkod sa Diyos, mga minamahal. Tayo pong lahat ay mapapalayas sa ating pong mga masamang ugali, mga masamang bisyo. Kayahin po natin, mga minamahal, sa Apostol Pablo, mga minamahal. Ang sabi po niya, ako'y nagtutumulin sa aking pagtakbo dahil sa napakalaking gantimpala na aking tatamuhin. Kaya pong bawat sa ating mga minamahal, katulad po tayo ng isang manlalaro, katulad po tayo mga minamahal ang tumatakbo, mga minamahal, sa isang maraton. Habang tumatakbo, mga minamahal, alisin po natin lahat ng kabigatan, mga minamahal, sa ating buong katawan. Ang tumatakbo, mga minamahal, kinakailangan wala pong bumabagabag, wala pong kabigatan sa ating mga puso, sa ating katawan, mga minamahal. Hindi po tayo pwedeng pag tumatakbo tayo, mga minamahal, mayroon po tayong pitaka, mayroon po tayong cellphone, mga minamahal, ang mga tumatakbo, mga minamahal, sa isang paligsahang takbuhan, mga minamahal. Yan po, mga minamahal ko. Lahat ng mga nasa buong katawan natin, iwaglit po natin, mga minamahal. Ang paglilingkod sa Diyos, ganyan po, mga minamahal. Huwag natin po tayong titingin sa kanan o sa kaliwa, mga minamahal. Looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, mga minamahal. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Luwala at pati, pasalamatan ngayon dakilang tayo po, mga minamahal ko, ay muli makakapakinig ng mga papuring awitin, dadalhin po ng ating mga beloved Children's Choir. Bago po ito, mga minamahal, tayo pong lahat po ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Let's talk about Jesus, the King of Kings is He, the Lord of Lords supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, you got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go.
Jesus got into my heart, you got into my soul. I used to be a lost son, but now I'm free and glad. Jesus got a hold of my life. Amen! Praise the Lord! Kung yung pinakamamahal ng Panginoon, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Children's Choir. Purihin mo at pinakamamahal ng Panginoon. Amen. Praise the Lord po. Sa lahat po ng bumubuo ng Beloved Children's Choir, kami rin po ay nagpapabo ng pagbati sa ating pong mga beloved mama, mami, nanay, lola, ina, at mga ilaw ng tahanan ng isang Happy Mother's Day po. Bago po kami umawit ng makalakat na awitin, sa bumubuo din po ng Beloved Children's Choir, nais din po naming batiin ang aming kapwa mga awit, Beloved Sister Yvonne Grace de la Cruz ng isang Happy Birthday. Praise the Lord! From the book of Proverbs, chapter 31, verse 25. Strength and honor are her clothing, and she shall rejoice in time to come. Amen! Praise the Lord po. From the book of Ephesians, chapter 6, verse 2. Honor thy father and mother, which is the first commandment with promise. Amen.
Praise the Lord, hallelujah. Minsan pa natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Kay buti ng Panginoon, ang tulad ko'y binigyan niya ng buhay, ang puno ng kulay. Wala na akong mahihiling dahil sa handog niyang walang katulad. Kapag ako'y nalulumbay, handa akong kalingain. Kapag ako'y nagkukulang, unawa ang lahat sa akin. Naman sa Panginoon, ang tulad ko'y magulang na lubos-lubos ang pagsinta, katulad ng pag-ibig ni Jesus sa mundong ito. Salamat o Panginoon para sa akin, Ama't Ina. Bilang Panginoon sa buhay ng aking mga magulang, siya nagkulang. Dahil sa kanilang buhay, ang aral ni Jesus ay natutunan. Kaya sa aking pagtanda, ang aral ay dala-dala, ang piling ni Ama't Ina, ang puso'y iuukin na. Salamat sa Panginoon, pagkat binigyan niya ako ng mga magulang na lubos-lubos ang pagsinta, katulad ng pag-ibig ni Jesus sa mundong ito. Salamat o Panginoon. Salamat sa Panginoon, pagkat binigyan niya ako ng mga magulang na lubos-lubos ang pagsinta, katulad ng pag-ibig ni Jesus sa mundong ito. Salamat o Panginoon para sa akin, Ama't Ina. Salamat o Panginoon, pagkat binigyan niya ako ng mga magulang na lubos-lubos ang pagsinta, katulad ng pag-ibig ni Jesus sa mundong ito. Salamat o Panginoon para sa akin, Ama't Ina. Salamat sa
Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved choir at salamat sa ating dakilang Diyos at talagang ang ating dakilang Diyos ay napakabuti. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at tayo po mga minamahal ay magpatuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Marivic Amaro at siya po ay sundan ng ating beloved brother Tariel Tawaran. Youth and Singles Choir, please prepare. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakilay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Ganon din po, ako rin po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating parents in the Lord, sa kanilang mga beloved children. Hallelujah, praise God. Ganon din po sa ating mga beloved workers, sa pangistiwa po na ating beloved ordained preacher sa kanilang beloved na anak. At ako, ganun din po, ako rin po bumabati ng magandang tanghali na po sa ating mga beloved elders at sa inyo po mga minamahal na kapatiran. Magandang tanghali na po. Amen. Praise the Lord. Ako po nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God. Sa kaputihan niya sa aming buhay. Hallelujah, praise God. Sapagkat dati-rati po, mga minamahal. Hallelujah. Andyan po, mga minamahal na punong-puno ang karamdaman ng aming buong sambahayan. Hallelujah. Mga karamdaman po, mga minamahal na hindi po basta-basta. Hallelujah. Subalit napakabuti po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise God. Sapagkat nung makilala po namin ang ating mahal na Panginoon Jesus sa kongregasyon na ito, mga minamahal sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hallelujah. Diyan po, mga minamahal, na yung mga karamdaman pong yan, na grabe po, mga minamahal, sapagkat ang aking beloved kapatid po ay namamagana po yung buong katawan niya mula ulo hanggang paa sa murang edad. Subalit napakabuti po na ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat nung tinanggap po namin ang bautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, andyan po, siya po'y unti-unti pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga bagay na yan. Hallelujah, sa kahabagan lamang po. Hallelujah, praise God, sa mga panalangin na ating parents in the Lord. Hallelujah, praise God. Ganun din po. Pinapasalamatan ko rin po ang kabutihan natin pinakamamahal na Panginoon sa aming beloved nanay, sapagkat sa murang edad po namin, mga minamahal, ay grabe po. Matagal din po siya nagkaroon ng karamdaman, mga minamahal. Subalit, ito po yung unti-unti pong pinagaling din na ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Sa kahabagan lamang po. Hallelujah, praise God. Ganon din po. Gusto ko rin pong pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat ako rin po, mga minamahal, ay nakaranas din po ng akit po, mga minamahal, na UTI. Andyan po, grabe po, mga minamahal, sapagkat halos ay hindi na po ako makakilos at makabangon. Hallelujah, subalit ako po instant pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Hallelujah, Panginoon. praise the Lord. God. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God. Sa lahat-lahat ng mga pagpapala at biyaya niya sa amin mula pinansyal, physical at higit-higit sa pagpapalang espiritual. Hanggang dito na lamang po, lahat ng kapuri at pagluwalhati at pagdadakil at pagpapasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Sister Marivic Amaro sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang salamat sa ating dakilang Diyos dahil talagang tunay, mga minamahal, na walang imposible sa ating dakilang Diyos. Imagine, mga minamahal, yung kanyang beloved brother na talagang namamaga ang katawan. So ibig sabihin, pag namamaga ang physical na katawan ng isang tao, ang problema niyan ay sa loob, mga minamahal. At talagang napakahirap po yan, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos dahil ating natagpuan dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry na totoo ang Diyos
na ating pinaglilingkuran na talagang nagpapagaling ng karamdaman at yan ay talagang ating nakita maging sa ating buhay. Bawat isa sa atin na talagang hindi tayo nagbabakasakali na tayo ay pumupunta dito, talagang 100% na pag ating ibinigay ang ating pagtitiwala at pananampalataya sa ating dakilang Diyos, totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at bago tayo dumako sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, atin munang pinapaabot ang isang mapagpalang Happy Mother's Day po sa lahat ng mga ina ng tahanan na talagang ang ating mga beloved nanay na talagang nariyan ang kanilang pagmamahal, sacrifice, care sa ating buhay, sa ating mga kanya-kanyang pamilya. Kaya po, Happy Mother's Day sa lahat ng mga nanay. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at habang naghahanda po ang ating beloved choir, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. Diyos naming Ama, papupurihan ka, luwalhatiin ang pangalan niya. Kadakilan mo, tunay at wagas sa puso ko, pag-ibig mo'y hindi nagbabago. Sa kapangyarihan mo, ay doon magtitiwala, tayo'y kanyang nilalang, purihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. Diyos naming Ama, pupurihan ka, aawitan ka ng may tuwa. Dakilan mo, tunay at wagas sa puso ko, pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon magtitiwala, tayo'y kanyang nilalang, purihin siya. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan, ang ating beloved choir, beloved brethren. Let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, our beloved youth and singles choir. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord po. Sa lahat din po ng kupunan ng Beloved Youth and Singles Choir, kami din po ay taus-pusong nagpapaabot ng pagbati sa lahat po ng Beloved Lola, Mami, Nanay, at sa lahat po ng ina ng tahanan ng isang Happy Mother's Day po. Amen. Praise the Lord. Great day.
Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah.
Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved choir at tunay na talagang salamat sa ating dakilang Diyos sa talagang kanyang binigay na buhay sa bawat isa sa atin na talagang tayo ay palaging magpasalamat sa ating dakilang Diyos dahil wala tayong ibang pag-asa. Ang isang nagbibigay ng ating kalakasan sa ating buhay ay walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating binibigyan na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Tariel Tawaran at siya po ay sundan ng ating beloved sister Corazon Juan at maghanda po ang ating selected choir for a special number. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord. Bago po ang lahat, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagpaparangal ay sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakalapisus po lamang halupin. Amen. Praise the Lord. Andyan din po na pag-alaala sa atin ng ating parents in the Lord, halupin the Lord, sa ating gagalang-galang na mga mahal na pastor, Evangelist Will Estrada Almeda, halupin the Lord, maging sa ating assistant pastor, Lina Kumon Almeda, halupin the Lord, at pagbati din po sa buong Almeda family, halupin the Lord, hallelujah. Ganon din po, babati ako sa ating beloved ordained preacher, Kuya Bobby Nir, halipis Lord, sa kanilang anak, Ate Divine Snir, halipis Lord, sa elder of the church, hallelujah, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, halipis Lord, baguhan manodatian, maging sa mga webcast viewers, halipis Lord. Andiyan na nagpapasalamat po ako sa ating pinakalapisus na bigyan ulit ng pagkakataon para mapasalamatan siya, halipis Lord, mapasalamatan natin pinakalapisus sa kanyang kamanghamangang gawa, halipis Lord. Andiyan na, hallelujah, mga minamahal, ako'y bumabati ng Happy Mother's Day, halupis Lord, sa lahat ng mga inasan ng tahanan na halupis Lord. At yan na so much blessed po mga minamahal kasi ang ating parents in the Lord mismo, halupis Lord. Andyan na ating beloved Mama Dear, halupis Lord, naging huwarang ina, halupis Lord. Andyan na sa kanyang pag-support sa ating mahal na pastor, andyan na tinuruan tayo kung paano mamuhay ng may kabanalan, halupis Lord. Andyan na mga minamahal, maging sa aking ina na halupis Lord, bago kayo masave sa banal na gawaing to, andyan na may patutuko lamang halupis Lord, hindi sa pagbaba sa sarili, para kundi sa kapurihan ng ating dakilang Diyos na buhay lamang halupis Lord. Ang aking ina noong araw halupis Lord, andyan na pag ang suit po niyan, wala sa kabanalan halupis Lord, maging ang kanyang gupit, buikat po yan mga minamahal halupis Lord. Andyan na hindi niya hayaan na pag may nagchismis sa kanya, hindi niya babalikan yan mga minamahal halupis Lord. In short, aawain niya po yan mga minamahal. Pero nung makakilala ka sa banal na gawaing to, halupis Lord, ganun din pong set up mga minamahal sa nakakilala aking beloved, una nakilala aking beloved ama, halupis Lord, andyan na sa kanyang pagbabagong buhay, halupis Lord, andyan na nagtataka aking ina, halupis Lord, sa kanyang kinikilos kasi ang bisyo na aking ama na pag-iinom, halupis Lord, andyan po na inalis ng ating dakilang Diyos, halupis Lord. Sa pag-uwi niya sa aming tahanan na halupis Lord, andyan po yung pag-share niya, pagpapatutuo po sa aking ina. Kaya andyan na sabi na aking ina, pwede ba akong sumama sa kanyang pagsama sa banal na gawaing to, halupis Lord. Taglay-taglay niya po yung sanlibutan na pag-iisip. Sabi niya, sige, sayaw-sayaw kayo dyan. Pag umutot yung isa, amuyin yung lahat. Ganun po yung pag-iisip niya, mga minamahal. Pero ang kanyang ganyang pag-iisip, mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, bagamat ganun yung kanyang pag-isip, pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos na buhay kasi pagdating po ng altar call, mga minamahal, binuksan po ng ating dakilang Diyos ang kanyang third eye, mga minamahal. Pinakita po mga minamahal ang langit, mga minamahal, andyan po na namangha po siya, andyan na di niya alam kung anong nangyayari sa kanya, andyan na sa sobrang saya niya, kagalakan, andyan na parang lumulutang siya sa alapap, andyan na karakadaka binalik ng ating dakilang Diyos ang kanyang pag-iisip, mga minamahal. Pagtingin niya sa kanyang paligid, tinitingnan niya kung may nakatingin siya sa kanya kasi andyan na yung pagbuhos ng luha sa kanyang mga mata, andyan na hindi po mapatid, mga minamahal. Andyan yung iba yung kagalakan ng kanyang nadarama, halupis Lord, andyan na hanggang sa tuluyang binago na ating dakilang Diyos na buhay, tumanggap siya sa
bautismo sa pangalan nating dakilang Diyos na buhay, ang kanyang walang kabanalang pananamit, binihisan po nating dakilang Diyos na may kabanalan, mga minamahal, Halipis Lord. Ang dating buwikat na buhok, kanya niya pinatubo ng ating dakilang Diyos, Halipis Lord. Pinahaba po nating pinakalapisus. Ang kanyang Halipis Lord, ang kanyang mga masamang ugali, andyan na inalis ng ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord, Andyan hallelujah. din po na nagpapasalamat ako kasi kung akin ay patotoo, recently lang po, andyan na nagkita kami, andyan na sabi niya sa akin, salamat sa anak at nakakilala tayo sa totoong banal na gawain kasi hanggang sa mga oras na to, ginagamit kami ng inyong mahal na ama sa bilang adult square sa banal na gawain to, Halipis Lord. Andyan po na, sabi niya, maalala ko anak, nung bata kayo, maliliit kayo, andyan na, gaano man kahirap, sinasama namin kayo sa pagpunta sa mga banal na krusada, andyan na, nagbabaon tayo, sobrang hirap ng buhay, bagamat kulang tayo sa pinansyal, pero hindi namin sukat na akalain ng yung mahal na ama na sa kabila ng kahirapan, makapagtapos kayo, andyan na pagpapalain tayong lubos na ating dakilang Diyos. Praise the Lord, Hindi lang hallelujah. po yun, mga minamahal, totoo po sa banal na gawain to, lahat yung narinig namin na patotoo, yung pagpapagaling ng sakit, totoo po yun, mga minamahal, kasi ang aking beloved ama na may taglay na acute ulcer na matagal na panahon, andyan na sabi ng doktor, kailangan operahan, pero sa banal na gawain to, Halipis Lord, andyan po na pinagpasting lang po siya, mga minamahal, ng 5 days, andyan na pinagkaloob ng ating dakilang Diyos na buhay, ang kagalingan, Halipis Lord. Praise the Lord, Kailangan po hallelujah. yun, mga minamahal, ang inyong abang lingkod, matagal na po akong patay kung hindi totoo ang banal na gawain to, Halipis Lord. Way back 2018, nung ma-ambush kami ng hanay ng NPA, Halipis Lord, sa dako ng Sagada, Halipis Lord, nung panahon na yun, nabigo kami sa tulong ng tao kasi tumawag kami, sabi nila, stand your ground, walang darating na tulong. Pero tumawag ako sa aking beloved wife, Halipis Lord, niyan po na humingi siya ng backup prayer sa dako ng pastoral house natin. Karakadaka, Halipis Lord, ang tugon ng ating dakilang Diyos, wala pa pong segundo, andyan po na umatras po yung hanay ng NPA na yan, Halipis Lord. Salamat sa ating dakilang Diyos na po. Praise the Lord, hallelujah. Marami pa pong pagpapalat, himala, Halipis Lord, ang pinagkaloob nating dakilang Diyos na buhay. Kaya lang po, kulang tayo sa oras, mga minamahal. Kaya pinapasalamatan ko ating pinakalapisus sa pagpapalang material, financial, physical, higit sa lahat, sa pagpapalang spiritual, lahat ng kapurihan, pasalamat ay tanging sa ating pinakalapisus po lamang. Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa ating buhay na Diyos. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Brother Tariel Tawaran sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at salamat sa ating dakilang Diyos na yung talagang matigas na puso, ito ay pinalambot ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen! Totoo yun, mga minamahal, kahit na anong gawin mo, anong gawin natin na pag-i-invite, pagbabahagi ng salita ng ating dakilang Diyos, kung hindi siya talagang hihipuin ng ating dakilang Diyos, talagang hindi yan sasama, hindi yan maniniwala, ngunit totoo ang Diyos, walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos na yan ang mga talagang tunay, na talagang himala, gawa ng ating dakilang Diyos na maging sa nature, trabaho ng ating beloved kapatid ay talagang hindi biro yun, mga minamahal, na talagang nandyan ang mga talagang kaaway ng gobyerno, mga minamahal, ngunit siya ay pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At tandaan natin, mga minamahal, na we hate communism but we love the communists. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At habang naghahanda po ang ating beloved selected choir, mga minamahal, tayo ay tumayo, mga minamahal, at tayo ay umawi sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah. We're together again, praising the Lord. We're together again, one accord.
Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again. We're praising the Lord. Magsama-sama tayo. Magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo. Magkaisa awitan siya. May mabuting mangyayari, may mabuting pagpala. Magsama-sama tayo. Magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo. Magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo. Magkaisa awitan siya. May mabuting mangyayari, may mabuting pagpala. Magsama-sama tayo. Magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo. Magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo. Kaisa awitan siya. May mabuting mangyayari, may mabuting pagpapala. Sama-sama tayo. Magpuri sa Kanya. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan ang ating beloved choir, selected choir, and beloved mimers. Let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, our beloved selected mimers and selected choir. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At nagpapaabot din po kami ng pagbati sa ating pong beloved Pastor Will Estrada Almeda at ating din po inaalala ang mga turot aral natin pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa ating pong mga beloved workers, sa inyo pong mga minamahal na kapatiran. Ako po bumabati ng isang magandang hapon na po sa atin pong lahat. Tunay nga po na ngayong araw na to ay maging kami man din po dito po sa San Carlos City Outreach ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay nakikiisa po sa pagbibigay pugay sa lahat po ng ating mga nanay, ng ating mga lola, sa ating pong mga inay, ng isang Happy Mother's Day sa lahat po ng ating pong mga inay sa laman at maging sa ating pong mga inay sa espiritual. Nandyan po ang ating pong beloved Mama Dear, ang kanila pong beloved children at ang ating pong beloved Ate Les. Kami po'y lubos-lubos na bumabati ng isang Happy Mother's Day po. At bilang pagpupuri at pasasalamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus ay nais po namin siyang alayan ng mga makalangit na awitin. Praise the Lord! Hallelujah! Aking mamasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo tinalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin kagatulad mo. Salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Pagsubukan o kagipitan, ako ay may lalapitan.
Ikaw, Jesus, ang aking sandigan. Di mo ako pababayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Buhay ko na purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Buhay ko na purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Buhay ko na purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Praise the Lord, praise the Lord. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Minsan pa natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Di ko kayang bilangin ang iyong pagtitiis. Mula sa pagkabata, ako'y naruga. Dumanas man ang hirap, luhay pumapatak. Di mo ako iniwan, inibig pa ng lubusan. Kahit kailan, kahit saan,
nasasaktan. Di ka ipapalit sa yaman ng mundo. Aking inay, walang katulad mo. Aking inay, walang katulad mo. Ikaw sa akin, bigay na may kapal, upang ako sa Kanya'y maglingkod ng lubusan. Salamat aking inay sa pagkakataon. Ang buhay kong ito'y inalay mo sa Panginoon. Kahit kailan, kahit saan, dalisay mong pagmamahal sa akin laging laan. Kahit kailan, kahit saan, kailan may kakapag nasasaktan. Di ka ipapalit sa yaman ng mundo. Aking inay, walang katulad mo. Aking inay, walang katulad mo. Kung ako'y mapipili sa yaman at katanyagan, ikaw pa rin, inay, kailan pa man. Kung ako'y mapipili sa yaman at katanyagan, ikaw pa rin, inay, kailan pa man. Kahit kailan, kahit saan, dalisay mong pagmamahal sa akin laging laan. Kahit kailan, kahit saan, kailan may kakapag nasasaktan. Di ka ipapalit sa yaman ng mundo. Aking inay, walang katulad mo. Aking inay, walang katulad mo. Aking inay, walang katulad mo. Ang lahat-lahat po ng pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved combined choir and mimers. At muli, talagang I bless Happy Mother's Day po sa ating mga beloved nanay na talagang sa kanilang buhay, talagang nariyan na talagang hindi mabayaran ang kanilang mga sakripisyo. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos dahil talagang binigyan tayo ng isang mapagmahal na nanay, na ang ating mga nanay sa kanilang buhay, wala pong day off. Ang mga yan tuloy-tuloy ang kanilang pangangalaga sa
pamilya. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating binibigyan na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Corazon Juan. Praise the Lord! Hallelujah! Beloved choir, please prepare. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dobling paggalang po sa ating pong beloved parents in the Lord, sa mga turo at aral po ng ating pong beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, sa ating pong beloved Assistant Pastor Rilas Almeida, ganon din po sa Almeida Children, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa inyo pong lahat po ng mga kapatiran, sa mga webcast viewers, magandang hapon na po sa ating pong lahat. Amen. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, sapagkat nung nakilala ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus taong 1994, natagpuan po namin ang gawain po ito ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, na dati-dati po noon, marami po akong sakit po na taglay. Andyan po yung paninikip ng aking dibdib, pananakit ng aking likod, maging po ang aking ulo. Ay yung sakit ko po na matagal ko po itong tinaglay simula po nung dalaga hanggang nag-asawa, nagkapamilya, yung sakit ko po na anemia na bawal magpuyat. Subalit, maraming salamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa prayers po natin pong beloved parents in the Lord. Naabot po ako ng kanilang panalangin. Kaya ako pinapupuri at napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na natagpuan po namin na hinahanap ko yung kagalingan ko po. Kasi po alam niyo po, yung sakit ko po na hindi ko po inaasahan na marami po yung dugo ko pong puti kaysa sa pula, kaya humantong po na nagkaroon po ako ng mga pasapasa sa aking katawan na ito po ay sign po ng leukemia. Subalit, maraming salamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po na kinahabagan po ako na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, aking po mga minamahal na mga anak, maliliit pa po sila noon. So wala pong nakakaalam po na kahit isa sa kanila, kami lang dalawa po ng aking mahal na asawa, na yung sakit ko po na leukemia po, na sign po ng leukemia. Subalit, maraming salamat po sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po na sa kahabagan po natin po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sumunod po ako, tinanggap ko po ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus, nagpabautismo sa tubig sa pangalan po na ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Asa patuloy po naming pagdalo po ng 3 beses sa isang linggo. Pagsunod po sa kanyang mga kalooban, alam niyo po mga minamahal, may 2026 na po ngayon, andyan po yung kagalingan po ng pinagkaloob po ng ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Mga minamahal, hindi po rosas po ang paglilingkod po sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, simula po nung nakilala po namin ang pinakamamahal na Panginoon Jesus, grabe po yung hirap po na pinagdaanan, maging po sa mga pagsubok. Subalit, di po kami tumingin po doon. Tumingin lang po kami sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus na pagdating po ng araw sa tamang panahon, pagpapalain din po kami. Alam niyo po mga minamahal, noon po talaga pong hirap po talaga. Wala po kaming masasakyan. Para lang po makadalo po ang aking po mga minamahal na anak po noon. Mga-boundary lang po kami. Kasi wala po kaming tricycle po noon. Para lang po makadalo po sa kanyang banal na gawain. Alam niyo po mga minamahal, ang malapay noon ang napro-provide po na amin po mga pangangailangan. Kasi po, siyempre po aking malasawa, boundary po yung tricycle. Subalit, pinapakita po ng ating po pinakamamahal na Panginoon na
sa tuwing dumadalo po kami, lalo-lalo po sa Miyerkules, alam niyo po, kinabukasan po ng Phoebis, andyan po yung pagpapala po na pinagkakaloob po natin po, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kung pinapupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon na sabi ko po, kasi ganito na lamang po na palagi po tayo nagbaboundary, sabi ko po, mananalangin po tayo na pagkaloob po tayo ng kahit na second hand po na with sidecar po na tricycle. Pinakalooban po kami na ating po pinakamamahal na Panginoon para lang po may magamit po kami, ay hindi na po kami magbaboundary. Kaya ko pinapupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Sa tagal namin na paglilingkod, naranasan na po namin na kung hindi po tayo susunod po sa pagbibigay, talaga po wala po tayong asahan na pagpapala. Naranasan ko po yun na noon po, ang aking po mga minamahal na mga anak, 4 po yung pinarating po ng ating pong pinakamalapay ng Diyos sa dako po na ibang bansa. Alam niyo po, mga minamahal, mapapadala po silang lahat. Subalit, pagkaraan po ng 3 araw, wala na pong pera po sa akin. At hindi ko na po alam kung anong gagawin ko, kung saan po ako kukuha. So, sa kagagawan po na minsan hindi ko po nagtatapat po, hindi ko po binibigay yung para sa mahal na Panginoon. Sinasabi ko po, mahal na Panginoon, sa susunod na po. Kaya dumating po yung paalala po sa akin na ganun po bigla pong akin po mga minamahal na mga anak, wala na pong dumadalo. So ako na lamang po ang dumadalo, gawa po ng hindi ko po pagsunod sa kanyang kalooban. Alam niyo po, mga minamahal, mag-isa ko lang pong dumalo. Subalit, hindi po ako nawawalan ng pag-asa na pinapanalangin ko po sila na pagdating ng araw, makakasama ko po sila. Alam niyo po, mga minamahal, nakiusap po ako sa mahal na Panginoon. Nangako po ako na, sabi ko po, mahal na Panginoon, panghawakan mo po ako. Hindi po ako hahawak po sa iyo kasi po, baka makabitaw ako. Sabi ko po, alam niyo po, may namahal. Kasi wala po noon. Sabi ko po, mahal na Panginoon, ang para sa iyo ay para sa iyo. Sabi ko, alam niyo po, hindi ko po namamalayan na isa-isa po na binalik po aking mga minamahal na mga anak po. Maraming salamat po sa ating po pinagmamahal na Panginoon. Sa ngayon po, andiyan po bilang ina, nagagalak, nakasama ko po aking po mga minamahal na mga anak. Aking po mga minamahal na mga manugang, naging po aking mga minamahal na mga apo. Kaya ko pinapupuri, napapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga papapalang yan. Maraming salamat po din po sa ating po pinakamamahal na Panginoon sa bawat aking po mga minamahal na mga anak sa kanilang bawat pagtatrabaho. Andiyan po yung pag-iingat at paggabay po na ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. At mga minamahal, manalangin lang po tayo sa ating po pinakamamahal na Panginoon kasi kagaya ko po, sa tuwing naririnig ko po sa pulpito na tayo po ay hihingi po. Alam niyo po, sabi ko po sa ating po pinakamamahal na Panginoon, kung ito po ay pagkakaloob mo, ikaw ang gumawa ng paraan, sabi ko po. Kaya maraming salamat po sa ating po pinakamamahal na Panginoon na noon, nagbaboundary po kami. Subalit sa ngayon po, pinagpala po kami na ating po pinakamamahal na Panginoon. Pinagkalooban po kami ng mga magagamit po na aming sasakyan. Kaya kung pinapupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa mga papapalang yan. At sariwain ko po mga minamahal, ito papapala po sa ating po lahat. Alam niyo po, sa buong buhay ko, ngayon ko lang po naramdaman po yung nakaroon po ako ng sakit po sa aking tiyan na hindi po ako makahinga, na naninigas po ang aking tiyan. Alam niyo po, sa time pong yun, akala ko po, katapusan ko na po. Kasi po, lahat po ng aking buong katawan naninigas. Tapos di po ako, noon na po paisi-isilaw po ako na nagpupuri, na humahawak po sa barandillas. Subalit nung hindi ko kaya talaga pong
nakakapos na ako sa aking paghinga. Alam niyo po, inabot po ito ng hanggang alauna ng madaling araw. Alam niyo po, talaga pong hindi ko may paliwanag, mga minamahal. Sabi po na aking mahal na anak na isa, dadalhin po ako sa doktor. Subalit, may bumubulong sa akin na sa pastoral po. Alam niyo po, mga minamahal, alam ko po na alauna, wala pong mga beloved workers po, tulog po sila lahat. Subalit, talaga pong pumasok po kami dito sa pastoral na kasama ko po aking mga minamahal na mga anak, aking mahal po. Alam niyo po, kasi ang pananampalataya ko po, mailihans lamang po ako. Gagaling na po ako. Alam niyo po, mga minamahal, maraming salamat po sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Mayroon pong beloved elders na fasting po. Alam niyo po, bumaba po ang ating pong beloved UP, mga minamahal, inilehans po nila ako sa pangunang panalangin po na ating po beloved parents in the Lord. Alam niyo po, nakaramdam po ako ng kaginhawaan. So sabi ko po, mga minamahal, pinapauwi ko na po aking mga minamahal na mga anak. Hintayin ko na po yung matapos po ang pagpupuri hanggang alas 12 at mailihans ulit ako. Alam niyo po, sa habagan po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, para lamang po akong nagdahilan ng pagkalihans po. Nawala po yung pananakit mo na aking tiyan na hindi ako makahinga. Kaya ako pinapupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Siguro po kung sa time pong yun, nawalan po ako ng malay, siguro tinakbo nila ako sa ospital. Hindi ko na po alam kung anong nangyayari na sa akin. Kaya maraming salamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tunay po na pinaisip po na ating pong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, Dito po hallelujah. ako magpatakbo sa ating pong bahay-sambahan po. Kaya ako pinapupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga papapalang yan. Na sa buong buhay ko, ngayon, ganun lang ko naranasan po yung sakit ko pong yun. Kaya ako pinapupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na sa kagalingan po na pinakalo po natin pinakamamahal na Panginoon, maging po sa kalakasan ng aking physical na pangatawan, na bagamat ko minsan sa init po ng panahon, andyan po umaatake po yung high blood ko po. Subalit, umaasa po ako sa ating po pinakamamahal na Panginoon kasi po noon po talaga pong nami-maintenance po ako. Subalit, sa pakikinig po ng mga patutuo na di na po kailangan ng maintenance, mag-maintenance na lang po tayo, dadalo po tayo ng 3 beses sa isang linggo. Papapalain tayo ng ating po pinakamamahal. Alam niyo po, totoo po, maraming salamat po sa ating po pinakamamahal na Panginoon na bagamat wala na pong maintenance, andyan po ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus na papagaling po sa akin. Kaya maraming salamat po sa ating po pinakamamahal na Panginoon sa mga papapalang pinakakalob niya po, pagpapalang physical, material, financial, lalo iigit po ang papapalang spiritual hanggang dito na lamang po. Ang lahat po ng kapurihan, pasalamat, tagin po sa ating po pinakamamahal na Panginoon po. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa ating buhay na Diyos. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Sister Corazon Juan sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang totoo yun, mga minamahal, na talagang kanino tayo titingin, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Imagine, mga minamahal, from may karamdaman, kahirapan sa buhay, mga minamahal, saan sila tumingin? Sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Dahil talagang totoo ang salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na ang Diyos ang lahat ng mag-provide ng ating pangangailangan. Siya ang talagang magdadala, magbibigay ng kagamutan sa lahat ng ating karamdaman, at yan ay talagang bubuhos ang masaganang pagpapala. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At dyan na po natapos, mga minamahal, ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat
ay tumayo at tayo ay umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Halina't sama-sama, purihin natin siya. Halina't sama-sama, awitan natin siya. Ipalagpag ang inyong kamay, itaas at ikaway, lahat ay magsabing Diyos ay buhay. Halina't sama-sama, purihin natin siya. Halina't sama-sama, awitan natin siya. Ipalagpag ang inyong kamay, itaas at ikaway, lahat ay magsabing Diyos ay buhay. Ipalagpag ang inyong kamay, itaas at ikaway, lahat ay magsabing Diyos ay buhay. Ipalagpag ang inyong kamay, itaas at ikaway, lahat ay magsabing Diyos ay buhay. Ipalagpag ang inyong kamay, itaas at ikaway, lahat ay magsabing Diyos ay buhay. Lahat ay magsabing Diyos ay buhay. Lahat ay magsabing Diyos ay buhay. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan po ang ating mga beloved choir, beloved brethren. Let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, our beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord, hallelujah, palagpagan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord po. Bago rin po umawit ng mga makalangit na awitin na beloved Jesus Finest Generation Choir, kami rin po ay nais bumati sa espesyal na araw na ito sa inyo po mga beloved JMCM Mothers at sa ating pong beloved Assistant Pastor at di din po natin malilimot ang ating beloved Ate Les ng isang Happy Mother's Day po.
Joaquin. Hallelujah. Lift up your voices. Praise Him. Lift our voices. For He is the right and real God.
to the Lamb. And all who've gone before us, and all who will believe, sing the song of ages to the Lamb. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. Oh, thrones and dominions, oh, powers and positions, your name stands above them all. And the angels stand, holy, all creation stands, holy, you are lifted high, holy, holy forever. If you've been forgiven, and if you've been redeemed, we'll sing the song forever to the Lamb. And if you walk in freedom, and if you bear His name, we'll sing the song forever to the Lamb. We'll sing the song forever to the Lamb. And the angels cry, holy, all creation cry, holy, you are lifted high, holy, holy forever. Hear your people sing, holy, to the King of Kings, holy, you will always be, holy, holy forever. Hallelujah. Hallelujah. A thousand generations We worship. falling down Praise the Lamb of in Jesus. worship to sing a song Hallelujah. of ages to the Lamb. And all who've gone before us, and all who will believe, will sing the song of ages to the Lamb. Your name is the Glory, glory, glory. Hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah. Your name is stands above them all. Oh, thrones and dominions, oh, powers and positions, your name stands above them all. All creation's cry, Praise the Lord. holy,
worthy to be praised to God. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. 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 Your name is the highest. Your name is the greatest. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Purihin po natin ang Diyos mo, minamahal. Ang lahat ay magpuri na magbigay ng papasalamat sa Diyos. Minamahal, ang sabi ng Biblia, let everything that have breath praise the Lord. Ano bang kalagayan mo ngayong kapatid? Hanggat ikaw ay humihinga, marapat magpuri ka sa Diyos. Ibigay ang tamang papuri sa Diyos. Hallelujah. Hallelujah.
overthrown and the Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Your name stands above the Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name. At bawat isa mga minamahal, magtaas na kamay. Purihin natin ang ating mahal na Panginoon. Huwag tayong patalo sa init ng panahon. Ito'y oras na makikipag-usap sa Diyos. Hallelujah! Hallelujah! Kamay na Panginoon! Hallelujah! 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 Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hear people sing, holy to the King of Kings. Holy, you always sing. Holy, holy Praise the Lord, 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 praise the Lord. Lord Jesus, hallelujah, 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 praise the Lord. Salamat po sa mga pagpapala mo, sa mga biyayang laging natatanggap ko. Di ko na masukat ang pag-ibig, alay sa'yo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh Diyos, Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa akin laging totoo. Salamat sa dugo ng iyong kordero na pumilos sa Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Oh, ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking Pinakamamahal, pag-ibig kong ito'y di magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say, the gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve now and forever. Thank you, thank you. I know it's not enough for me to say, gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the glory to God. Amen and amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Ating pong palakpakan ang napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to God. Amen. At tunay nga po mga minamahal, grabing magpala ang Diyos. Pagamat talagang napakainit. Amen. Praise the Lord. Ay talagang nandiyan po mga minamahal ang talagang pagkilos at pagdama ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo po tuloy-tuloy na po mga minamahal. Ay tayo manais ko rin pong bumati sa magandang hapon sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoong Jesus na kayo na dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Sunday General Worship.
At ito po mga minamahal ay pinanguna po natin mga ginagalang, minamalibang lista, Wilde Estrada Almeda. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng nagagalak, bagamat mainit, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At we give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wilde Estrada Almeda. At ganun po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Kumuna Almeda. Sa ating pong mga minamahal na mga workers, ating beloved workers, sa ating pong mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! At tunay nga po mga happy Mother's Day po sa lahat. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon na talagang special para sa ating mga ina ng tahanan ang araw na ito sapagkat the whole world is talagang celebrating the importance of mothers. At yan po mga minamahal, ating ding siyempre namimiss ang ating pong beloved Assistant Pastor Lina Kumuna Almeda, sa ating mahal na Ate Les, amen. Siyempre, ang aking mahal na nanay, amen. Dalawa naming nanay ko at saka nanay namin with Sir Jen, amen. At siyempre, lahat tayo mga minamahal, namimiss natin sila, lalo na nauna sa atin doon sa pag-uwi sa mga Panginoon, amen. Pero ang importante mga minamahal, isang araw, magsasama-sama tayo, kasama natin ang ating mahal na Panginoon. Palaban po natin mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Tayo dadako sa pagpapaliwanag ng ating pong pagkakaloob ng ating kasamang bahagi at mga handog. Sapagkat sinabi dito mga minamahal sa 2 Korinto, kabanata ay 8, talata 1 hanggang 5. Sabi niya, bukod dito mga kapatid, ay pinatatalastas namin sa inyo ang biyaya ng Diyos na ipinagkaloob sa mga iglesia ng Macedonia kung paanong sa maraming pagsubok sa kapigatian ang kasaganaan ng kanilang katuwaan at ang kanilang malabis na karukhaan ay sumagana sa kayamanan ng kanilang kagandahang loob. Sapagkat ayon sa kanilang kaya ay nagpapatutuwa ako at higit pa sa kanilang kaya ay nagsibigay o nagsiabuli sila sa sariling kalooban na lubhang ipinamamanig sa amin ang tungkol sa biyayang ito at sa pakikisama sa pangasiwa ng mga abuloy sa mga banal. At ito ay hindi ayon sa aming inaasahan, kundi ibinigay muna nila ang kanilang sarili sa Panginoon at sa amin sa pamamagitan ng kalooban ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! At tunay nga po mga minamahal, ito ay isang patunay na talagang gaano kahalaga ang pagkakaloob ng ating kasampung bahagi at mga handog sapagkat ibinigyan tayo ng example ng ating mahal na Panginoon na yung ating mga kapatid sa Macedonia, mga naunang Kristiyano sa atin ay maski na nandoon ang kahirapan, ang karukhaan, ang sabi ng talata mga minamahal, grabing pagsubok, amen, ay tuloy-tuloy ang kanilang ginagawang pagtatapat, pagkakaloob ng kanilang kasampung bahagi at mga handog. At yan po mga minamahal ay sabi nga mga minamahal dahilan para ang tao ngayon o Kristiyano ngayon sa huling panahon ay walang may dahilan na hindi niya ipagkaloob ang bagay na ito o ang halagang ito. Sapagkat kung yung mga Kristiyanong nauna ay talagang nandoon ang kanilang pagsusumikap na maganap ito, lalo tayo ngayon mga minamahal. We see things. Nakikita natin ang mga himala, nakikita natin ang mga pagpatnubay ng ating mahal na Panginoon. In fact, lahat tayo mga minamahal ay nakadama ng banal na presensya ng Diyos. Sabi nga natin, when the Spirit is upon us, mga minamahal, yung ating pong mga problema, yung ating mga karamdaman, pinagagaling ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Hindi po tao nagpapagaling. Amen. Ang Diyos ang nagpapagaling. Ang kalagahan lang yung madama mo siya, matanggap mo siya sa iyong buhay at makikita mo mga minamahal ang kapangyarihan ng Diyos dadaloy sa iyo. Kaya nga mga minamahal, marami tayong nagpapatotoo na talaga mga kapatid na talagang despite in the midst of grabing mga karamdaman ay talagang nakikita nila at natatanggap nila
dumarating dito na hindi makalakad, umuuwi, pinapalakad ng ating mahal na Panginoon. Amen? Ang bulag nakakakita, nandun mga minamahal, cancer, pinagagaling, tuberculosis, nakita niyo mga patutunayan mga minamahal. Grabe. Amen? But yan po mga minamahal ay sinasabi ng Biblia dahil ating napapalugdan ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Amen? When we do the will of God, sabi ng Biblia, may minamahal, sabi, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Lahat ng bagay na kailangan mo. So itong pagbibigay, mga minamahal, ay hindi natin pwedeng, ay brother, wala kasi akong pera eh. Brother, mahirap lang kami. Brother, hindi pa ako, talagang nawalan pa ako talagang nasa gitna pa ako ng pagsubok eh. Sabi ng Biblia, mga minamahal, lahat ng kalutasan na problema mo na yan, do first. Gawin mo muna. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Amen? Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga mga minamahal, ang bawat pagkakataon ay binibigay sa atin upang ating pong may pagkaloob ang ating kasapong bagit mga sapat. Napakahalaga nito. Sabi ng Aklat ng Malakias, Kabanata 3, talatay 7 hanggang 8 hanggang 9. Sabi niya, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima, manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na mahugbo. Ngunit yung sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit yung sinasabi, saan kami namin ninanakawan? Sa mga ika-10 bahagi at sa mga handog. Kayo nagsumpa-sumpa sapagat niyo ko ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Dalhin niyo ang buong ika-10 bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay, at subukin niyo kung sa bagay nito, sabi ng Panginoon na mahugbo, kung hindi ko bubuksan sa inyong dungawan sa langit at ihulog sa inyo isang pagpaparang walang sapat na silid na kalalagyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. We keep on reading this one. Parati natin nababasa ang bagay nito, talatang ito, mga minamahal. Pero daily, kapag tayo po may banal na gawain, this is a challenge to all of us. Ito po, mga minamahal, ay para tayo po ay talagang bigyan ng tsansa for us to prove our faith sa ating pong pananampalataya, sa ating pong mahal na Panginoon. Amen? If you really have faith in God, you believe in this promise. Na sabi niya, subukin mo ako sa bagay nito, kundi ko buksan sa inyong dungawan sa langit at iulog ang isang pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan. Diyos na may sabi niyan, mga minamahal. Amen? Amen. At yan, mga minamahal, kapag nagsabi ang mahal na Panginoon, ibig sabihin siguradong mangyayari yan. Kung tao, sabihin mo na, pwede pang mapaltos yan. Pero ang sabi ng Biblia, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Amen? Basahin niyo kung anong Biblia yan. Kung saan niyo gamitin yung versikulo, anong version yan. Pareho ang sasabihin niya. Sasabihin niya, subukin mo ako sa bagay nito, kundi ko buksan sa iyong dungawan sa langit at ihulog ang isang pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang kailangan lang, mga minamahal, is yung ating pong kakayahan na maglakas ng loob na subukan ng Diyos. Amen? That despite yung mga trials na ating pong kinakaharap, despite the problems na yung ating pong dinadama araw-araw, mga minamahal, kaya mo bang magtiwala sa salita ng ating mahal na Panginoon? Kung ikaw man ay bound sa utang sa oras na ito, kaya mo bang ibigay ang iyong buong pusong pagtitiwala sa salita ng Diyos? Amen? Kung kaya mo, kapatid, pinagpala ka. Ang sabi niya, subukan mo ko sa bagay nito. Hindi naman niya kinakailangan, hindi naman niya kinukuha ang bagay na para sa iyo. Ang sabi lang niya, sa bawat pagpapalang dumating sa iyo, ang 10 bahagi handog, yan ay sa mahal na Panginoon. Ano ba yung 10 bahagi handog? Ay 10 bahagi, mga minamahal, 10%. Tithes of all the blessings, from all the blessings that we receive, ang 10 bahagi, banal yan sa harapan ng ating mahal na Panginoon. Amen? Pero kung tatanungin niya talatang 8-9, ang sabi niya, 10 bahagi at handog. Magkasama parati yan, mga minamahal. Kaya minsan nagtanong ang mga Kristiyano sa mahal na pastor, mahal na pastor, ang aming 10 bahagi ay tithes, 10%. Magkano naman ang ibibigay namin na aming handog sa Diyos? Sabi ng mahal na pastor, tapatan mo ang iyong 10 bahagi. Pinakamababa. Amen? Pero pwedeng itaas yan. Handog kasi. Amen? Pag sinabing handog, mga minamahal, no, fix. Pero binigay ang pinakamababa na
propeta ng Diyos. Pinakamababa is 10%. So, 10 plus 10, kaya tinatawag na 20% giving. Pero if you decide na, ay matagal na kasi ako, gusto ko yung aking handog gawin kong 30%. So, 10 plus 30 is 40%. Amen? If you decide na yung handog mo ay gawin mong 50, so 10 plus 50, that is 60% giving. Yun po mga minamahal. Ang fixed is the tithes, 10% yan. Pero yung handog pwedeng tumaas. Pero ang pinakamababa ay yung 10% na tinatawag na binibigay. So 10 plus 10, kaya 20%. I hope na intindihan natin yan. Paano natin kwentahin yan? For example, sa 1,000 times 0.2. Kasi 20%, i-multiply, i-gawin mong decimal number. Eh talagang divide 100 mo yan. So 0.2 yan. So, ang mangyari dyan, 1,000 times 0.2, eh ang lalabas siyempre dyan sa calculator mo ay 200. Yung 200 na yon, nandun yung kasampung bahagi, nandun ang handog. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Eh brother, wala akong 200 eh. Ay, magkano bang pagpapalang natanggap mo kapatid? 100, nakapulot ka na 100. Sige, 100 times 0.2. So, ibig sabihin, lalabas dyan sa calculator mo, siyempre, that is 20 pesos. Amen. 20. So, yung 10%, yung ikasabong bakit ang 20%, 100 kasi natanggap mo. Amen. Nakapulot ka 10 piso times 0.2, 2 pesos. Itabi mo kagad yan. Parating itabi ang para sa mahal na Panginoon. Huwag mong paghahaluin. Dahil pag pinaghalo mo, magagalaw mo yan. Kapag ginalaw mo yan, magagalit sa iyong ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya yung sinasabi ng talata sa 9, sabi niyan, kayo'y nagsumpa ng sumpa. Kasi ginalaw mo ang para sa Diyos. Amen? Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen? So kung gusto natin makalaya sa sumpa na yan, mga minamahal, huwag na huwag natin gagalawin yan. Sa bawat dating ng pagpapala, whether yan ay inani mo yan, bigyan mo ng amount yan. Kung yan man ay gulayan, gusto mo gulay, okay. Pero kung gusto mong ibinta, magkano ang amount yan? Ibigay mo sa mahal na Panginoon. Dadalhin mo yan kada banal gawin. Bakit? Sabi niyan, suggest, dalhin mo. Amen? That's the plan of God. Dalhin mo. Hindi po pwedeng nakakarating ka sa pumbagit handog, pero ikaw hindi nakakarating. Amen? Dapat dalhin mo yan. Bakit? Dapat pagbibigay mo sa mahal na Panginoon, pinipresenta mo ang iyong sarili. Mahal na Panginoon, alam mo, napakahalaga sa akin ang halagang ito. Pero dahil sa pag-ibig at pagtitiwala ko sa iyo, ibinibigay ko sa iyo ng buong puso, alam kong hindi mo ako pababayaan. Kapag nakita ng Diyos ang sinsirong salita na yan, maniwala kayo sa akin, gagalaw ang susi, bubuksan ng Diyos ang dungawan sa langit at ihuhulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Everybody shall praise the Lord. Kaya kailangan lang mga minamahal ay ang pagtitiwala mo. Kaya mo bang magtiwala sa kabila ng mga pagsubok sa iyong buhay? Kung kakayanin mo kapatid, kaya na ng Diyos tuparin ang kanyang salita. Hawakan na po natin yung ating kasabong bahagi at ang ating pumahandog at panalangin po ng ating pumalang kapatid, ating beloved elder, beloved brother June. Amen. June Amar. Praise the Lord. Para tayo, paunahan po tayo upang ito po ibasbasan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng hindi inaantok, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Tayo natin tumayo, mga minamahal. Tayo natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadala natin po minamahal mga rana, ating beloved elder, or Brother Deo Rodriguez. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved preacher, beloved Brother Joben Ferrer. Tayo po dumalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Taas po natin ang dalawang kamay. Hallelujah. Papagpala po namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan namin, pinakamamahal pang Jesus. Hallelujah. Through the prayer of our dearly beloved evangelist, Pastor Valdez Estrada Almeida. Hallelujah. Ngayon po ay nagpapasalamat, mahal na Panginoon. Hallelujah. Na kami binigyan niyo po ng ganitong pagkakataon upang sama-sama ka namin purihin, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Nagpapasalamat po kami sa tagumpay ng bawat yugto na pananagawain, simula sa pag-MC, paggawitan ng mga joyful at mga solemn song sa mga buhay na patutuo ng pinagpalang anak, sa iyong mahimalang pag-iingat sa iyong mga anak, O Diyos. Maraming salamat. Pinasalamat ang mahal na Panginoon. Hallelujah. Ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, mahal na Panginoon. Hallelujah. Patunay lagi ang iyong habag at kami lagi mong sinasamahan, O Diyos. Maraming salamat, mahal na Panginoon. Hallelujah. At ganoon din sa katapatan ng anak sa pagbibigay ng kasampung bahagi ng dog. Sa mapagbuhos ng mga pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan, O Diyos. Salamat, O Diyos. Hallelujah. At ganoon din, mahal na Panginoon, kami pinadako na po sa pag-aaral ng banal na salita, mahal na Panginoon. Kami po humingi ng habag, humingi ng kapatawaran, mahal na Panginoon. Sa mga kami nasubukan sa aming makinahan, sa aming nagawa na isip na banggit na hindi mo kinalugdan, O Diyos, patawarin niyo po kami. Hugasan niyo po kami ng iyong kabanal-banalang dugo na umago sa krus ng Kalbaryo, mahal na Panginoon. Lalo na po ang iyong mga lingkod, ako'y basahan lamang sa iyong harapan. Ikaw maglagay ng mga salita sa aking mga labi upang sasambitin sa iyong mga anak, mahal na Panginoon. Upang aming pagsalo-saluhan bilang pagkaing espiritual, mahal na Panginoon. At aming samot na langin, mahal na Panginoon, na buksan ang puso at isipan ng bawat isa, mahal na Panginoon, hallelujah, na maunawaan ang lahat ng iyong mga salita, mahal na Panginoon. At sa unang dalangin, hallelujah, through the prayer of our dearly beloved evangelist, Pastor Valdez Estrada Almeida, amin sinasaway lahat ng uri ng gawa ng kaway, mga demonyong hadlang, unbeliefs and doubts, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah! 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 Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah! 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 Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! At sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, Kububoy Near, ako po'y nagpapaabot ng dobleng paggalang pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po nating inaalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida. At ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po'y bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida. At ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Near. At ganoon din po sa kanilang mahal na anak, kay Ate Vines Near. At ganoon din po sa mga beloved elders, dating pong kapiling ngayon, hallelujah. At sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga minamahal na bisita, sa ating mga webcast viewers, maging sa ating YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang hapon po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord, hallelujah. Tunay minamahal talagang, hallelujah, napakabuti ng ating dakilang Diyos. Ngunit bago po ang lahat, ako nais ko pong bumati sa lahat ng ina ng tahanan. Hallelujah, ng Happy Mother's Day po, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, sa lahat ng ina ng tahanan, mama, mami, nanay, lola, lilang, minamahal. Hallelujah, ng lubos na talagang grabing kadakilaan, hallelujah, grabing pagpapalan ng Diyos sa kanila, minamahal, na sila binigyan ng grabing pusong, grabing mahabagin, pusong hindi mapaliwanag, minamahal. Talagang iba ang puso ng ina na talagang sadyang ipinagkaloob ng dakilang Diyos, hallelujah. At tunay na ito isang pagpapalang nagmumula sa dakilang Diyos. Palakpakan po natin bilang kamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Tunay minamahal na talagang napakabuti po ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At sa grabing pag-iingat din po sa atin, lalo na po ngayon, minamahal. Grabing init, minamahal. Kaya magpaypay muna ng panandalian ng ating minamahal na kapatid. Talagang sobrang init.
Ngunit atin sabayan yan ng ating kainitan sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Sa lahat ng kautusan minamahal, ito ang kautusan minamahal na talagang nilakipan ng Diyos ng grabing pangako. Sapagkat ito'y talagang nais ng Diyos na talagang bawat tao na naging anak, minamahal, talagang magpakita ng grabing pag-ibig sa kanyang magulang at grabing respeto, minamahal. Sapagkat sabi nga minamahal, ito'y sumasalamin din sa ating pag-ibig sa Diyos. At totoo nga naman, paano natin maipapakita sa Diyos na ating iniibig ang ating Diyos kung ang ating magulang, minamahal, ay hindi natin maibig, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ating po basahin, minamahal, dito po sa aklat ng Exodo, Kapitulo 20, ang talata po ay 12. Kindly po. Dito po sa aklat ng Exodo, Kapitulo 20, talata 12, ganito po ang pagkasabi, igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina, upang ang iyong mga araw ay tumagal sa ibabaw ng lupa na ibinibigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Sa lahat ng utos, minamahal, sa Ten Commandments, ito lang, minamahal, ay mga grabing pangako na binigay ng Diyos. Na talagang nandun, minamahal, talaga na upang, sabi nga ng ating din, pinakamamahal na Panginoon, upang talagang tumagal ang iyong araw sa ibabaw ng lupa na ibinigay sa iyo ng dakilang Diyos. At atin munang tignan, minamahal, ang ibang pangyayari, minamahal, kung bakit ibinigay ng Diyos ang mga bagay na ganyan, na gawin natin bukod sa yan ay talagang nagre-represent na bilang pangsanay sa atin bago natin maibig ang Diyos. Sapagkat sa totoo lang, minamahal, ang tunay na magulang natin, ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Talagang magsanay talaga ng totoong grabing pag-ibig na walang pagkukunwari sa ating mga magulang na talagang nagpagal sa atin, na talagang naghirap. Atin mo nang basahin ang kanilang mga paghihirap, minamahal, na talagang kung paano sila nagtiis at kung paano tayo inaruga, minamahal, at kung paano sila grabing nagsakripisyo, lalo na po ang ating mahal na ina. Dito po sa aklat ng Juan, Kapitulo 16, ang talata po ay 21. Kindly po. Ganito po ang pagkasabi, ang babae pagka nanganganak ay nalulumbay, sapagkat dumating ang kanyang oras, ngunit pagkapanganak niya sa sanggol ay hindi na niya naalala ang hirap dahil sa kagalakan sa pagkapanganak sa isang tao sa sanglibutan. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Duman na mahal, isa yan man mahal. At ito pang isa man mahal, kung paanong pakiramdam ng isang magulang, na talagang nandoon mahal, na talagang bago tayo magbigay ng mga komento, maging sa ating mga minamahal, sa ating mga anak, manamahal. Atin pong basahin dito po sa aklat ng awit, Kapitulo 127, ang talata po ay 3. Kindly po. Dito po sa aklat po ng mga awit, Kabanata 127, talata po ay 3. Narito, ang mga anak ay mana na mula sa Panginoon, at ang bunga ng bahay bata ay kanyang gantimpala. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At dyan po sa tatlong aklat din, minamahal, tatakbo ang ating mga pag-uusapan, minamahal. At tunay, minamahal, sabi nga, isa sa grabing sakripisyo ng ating mga magulang, nung tayo'y una tigit, nung tayo'y dinala, minamahal, sa kanilang sinapupunan for 9 months. Tunay na talagang grabing sakripisyo. Bit-bit tayo na talagang napakabigat, minamahal, for 9 months. At talagang ang grabe pang pagtitiis dahil sari-saring pakiramdam. Nandiyan, minamahal, na talagang sila'y nahihilo, minsan naduduwal, hindi maintindihan ang kanilang pakiramdam for 9 months. Hanggang sa minamahal sa kanilang kapanganakan, sabi nga nila, agaw buhay daw. Ang panganganak daw talaga, minamahal, ang isang paa mo, minamahal, ay nasa hukay. At tunay nga naman, minamahal, na talagang nando, minamahal, na talagang grabe, minamahal. Ngunit ang mga bagay niyan, kung ating babasahin talaga sa aklat ng Genesis, yan ay naging ibinigay ng Diyos para maging palatandaan dahil sa pagsuway ng tao.
Supposed to be sana ang tao, minamahal, ay hindi sana maghihirap kapag ka siya manganganak. Ngunit dahil sa pagkukulang, dahil sa pagkakasala, ay talagang naging ganyan, minamahal, na pumapasok sa grabing sakripisyo. Ngunit sa grabe talagang pagtitiis ng magulang, lalo na po ang ating mahal na ina, na talagang bukod sa dinala tayo ng 9 na buwan sa kanilang sinapupunan, minamahal, at maging sa kanilang panganganak, na talagang marami sa lahat, minamahal, ay talagang nag-aagaw buhay. Nando, minamahal, talagang grabing sakit at kirot. Sino na po, minamahal, nakabantay ng ina na nanganganak? Magsabing, praise the Lord. Madalang yata, minamahal. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Tunay, minamahal ako, minamahal talagang, ako'y personal din, minamahal, na nandun kapag nanganganak po ang aking beloved, minamahal, talagang ako'y nasa tabi, minamahal. Talagang grabing hirap, kirot at sakit. Talagang maging sa panganak, minamahal, talagang katulong ako na nagpapaanak upang magtulak dahil sa grabing hirap at sakripisyo, minamahal. Nandun talaga na talagang agaw buhay. Minsan, minamahal, talagang nandun, minamahal, talagang minsan parang mabawian ng buhay, mawawalan ng hininga dahil sa kanilang panganak. Talagang ganun talaga kapiligro. At ngunit kung kapag ka anak na mahal, kapag ka lumabas yung anak, grabe na mahal, yung tiis at hirap na kanilang naranasan, ilang oras na nagle-labor, minamahal, nandun minamahal, hindi lang oras, minsan yung araw yung iba, minamahal, na grabing pagsusumakit, na grabe nilang tinitiis, hallelujah, na talagang kirot na walang kapantay ang kanilang nararamdaman. Talagang kung makita mo, lalo na pag malapit na lumabas ang kanilang sanggol, minamahal, talagang hindi mo na ma-drawing yung muka. Kahit anong patawa, nakakatawa man ang gawin mo, talagang wala naman, minamahal. Sa grabing kirot at sakit na kanilang nararamdaman. At gano'n, minamahal, paglabas ng sanggol, minamahal, ito'y nalilimutan nila gaano man kasakit, kahirap, dahil sa grabe nilang kagalakan, na ang sanggol, minamahal, ay kanilang nakita na may buhay na ibinigay ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At sabi nga po ng awit 127, Kapitulo 3, sabi po rito, narito, ang mga anak ay mana mula sa Panginoon at ang bunga ng bahay bata ay kanyang gantimpala. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Para sa isang ina, minamahal, ang sanggol na kanyang isinilang, ang bunga ng kanyang bahay bata, ito'y isang gantimpala ng Diyos sa kanya. Ito'y precious na regalo ng Diyos sa kanya. Kaya nga ang bawat magulang, minamahal, grabing kagalakan kapag sila nagkaroon ng baby, minamahal. Grabe, di may paliwanag na grabing kagalakan. Ngunit sa tinagal-tagal ng panahon, minamahal, nandun, minamahal, ang grabing sakripisyo ng ina, maging sa magulang na lalaki, minamahal. Pero ang kalimitan talaga ang ina, minamahal, na grabing sakripisyo. Na naghirap sa grabe, bukod sa panganganak, pagbubuntis na tayo pinanganak, hanggang sa ipanganak, minamahal, hanggang sa pagsilang, at pag-aaruga sa araw at gabi, sa pagpapagatas, minamahal, yung pagpapalit ng lampin, pagpapalit ng diaper, gabi-gabi yan, minamahal, walang humpay. Halos umaabot yan ng halos 5 years, another 5 years ulit. At talagang ang ating mahal na minsan, kahit gustong bumili ng mga personal na bagay, ay hindi talaga bumibili. Kaya makikita nyo mga minamahal na yung mga anak, yung ating mga chikding, yung ating mga binatilyo, para malaman natin, minamahal, kung paano natin tratuhin yung ating magulang. Na ating ina, minamahal, na grabing nagtiis at nagsakripisyo sa atin. Minamahal, lalo na habang yan ay nagpapagatas araw at gabi, nagpapalit ng lampin, maraming tulog yan na hindi itinulog. Grabing pagtitiis, minamahal. At kahit may gustong bilihin yan, hindi yan bumibili, minamahal. Para lang may maibigay sa'yo at may maitustos sa'yo, lalo na sa iyong panggatas araw-araw. At lalo tigit, minamahal, hallelujah, minsan, lalo na ang mahal, ang ina, minamahal, kahit mapunta yan, abutan ng bagay ng mga pagpapala, lalo na pagkain, hindi niyang kinakain, minamahal. Ang ginawa niyan, inuuwi para may maiabot sa kanyang anak. Hindi yang kinakain, minamahal.
Tinitiis niya yung kanyang gutom, bagamat gusto niyang magmerienda, hindi niya nagmimerienda, kaya inuuwi sa kanyang anak. Dahil nais niya may maiabot siya sa kanyang anak. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya ating makita ngayon, minamahal sa ating mga minamahal na, lalo na sa ating mga kabataan ngayon, na kung saan talagang minsan, sa pagtawag pa lang sa kanilang mga anak ay talagang halos tumirik ang mata ng mga magulang. Na talaga ang mga anak ngayon ay talagang halos ayaw nang sumagot at busy sa lahat ng bagay, lalo na sa cellphone. Na talagang minsan hindi na mautusan, sumasagot ng grabe, sumasagot ng pabalang. Nakakasakit, minamahal. Pero ito ang tatandaan nyo, minamahal, na lahat ng ating ginagawa, sapagkat kung titignan natin, hindi natin dapat gawin niya, minamahal, sa grabing sakripisyo bilang pagtanaw man lang ng utang na loob, bilang pasasalamat sa Diyos, na tayo binigyan ng ina na nagmamahal sa atin, na talagang umaaraga sa atin, kumakalinga sa atin, at gumagabay sa atin araw-araw. At nais ka lamang turuan, nais ka lamang ituwid, nais kang turuan magtrabaho, upang hindi ka kawawa pag sila wala na. Itinutuwid ka lamang na para ikay makinig naman upang hindi ka mapariwara sa iyong buhay pagdating ng panahon. Minsan, ikaw ay nakasasakit sa iyong magulang. Ikay nakakagawa ng kalabagan sa kanilang mga loob. Tandaan mo, kapatid, ano man ang ginagawa at mga masakit na ginagawa mo sa iyong magulang, at lalo na kung pinapaluha mo ang iyong mahal na ina, yan ay dagok sa iyo. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ano man ang ginawa mong pananakit sa iyong magulang, mga binitawan mong salita, minamahal, akala mo nasaktan mo ang iyong ina. Totoo, lumuluha ang iyong ina. Pero tignan mo ang salita ng Diyos. Yan ay babalik at babalik sa iyo. Sabi ng mahal na Panginoon, igalang mo ang iyong ama't ina. Hallelujah. At upang ang iyong mga araw ay tumagal sa ibabaw ng lupa na ibibigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos. Kaya kung minamahal, nandun paluluhain mo ang iyong ina, sasaktan mo ang iyong mga magulang, sigurado minamahal, ang ginagawa mo, wala kang ibang sinasaktan kundi ang iyong sarili. Pinahihirapan mo lang ang iyong sarili. Akala mo, pag hindi ka sumunod sa utos, akala mo nakalamang ka. Pero ang totoo niyan, mga kapatid, sa'yo rin ang balik niyan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Akala mo, kapatid, nakalamang ka. Dahil hindi ka nautusan, hindi ka gumawa. Nagawa mo ang nais mo, nagawa mo ang gusto mo. Nakapag-Facebook ka ng husto, buong maghapon. Bukod sa pinahirapan mo ng sarili mo na wala kang exercise, pinahirapan mo pa ang sarili mo na minamahal na talagang maging ang mata mo, maging ang utak mo, at lalo tigit, mag-aantay ka pa ng palo sa iyo ng dakilang Diyos. Na kung tutusin, minamahal, hindi mo na dapat gawin ang mga bagay niyan, na kung iyong alam lamang ang mga salita ng Diyos na ito, o alam mo na ang mga bagay nito, pilit mo lang ini-ignore. Kaya mahal na kapatid, muling ipinapaalala sa iyo, sa ating mga anak, na dapat magpahalaga sa magulang. Na kung tutusin, isipin mo, kapatid, hanggat nandiyan pa ang magulang mo, magpupumili talagang magturo yan, hindi mo yan papipigilan. Dahil magulang yan. Kahit sabihin nagagalit niya, itatakwil na kita bilang anak. Sabi lang nila, minamahal. Kahit galit na ako, makikita mong galit yan, pero grabe ang pag-ibig sa iyo niyan. Minsan ang mga anak napapalo na magulang. Pero alam niyo, minamahal, walang ibang nasasaktan kundi ang kanilang sarili pag sila namamalo ng anak. Amen po ba? Lahat magsabing praise the Lord. Sa totoo lang, masakit mamalo sa magulang na paluin niya ang kanyang anak. Sapagkat pag pinalo ng magulang ang kanyang anak, sarili niya ang sinasaktan niya. Napakasakit ba, minamahal? Kung pwede lang sana makausap ang anak, hindi na mamamalo ang magulang. Ngunit dahil sa katigasan ng ulo, at sabi na rin ng banal na kasulatan, na kailangan din ng magulang mamalo ng mabinsan-minsan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon.
At kung hindi ka pa rin makikinig sa pinagpalang Diyos, lubos kang pinagpala sapagkat binigyan ka ng ina na laging kakalinga sa'yo, laging uunawa sa'yo, laging iintindi sa'yo sa lahat ng oras at lahat ng bagay. Pag dumating ang panahon, pag ang iyong magulang ay nawala, kawawa ka kapatid, para kang basang sisiw. Nasasabi mo lang ang mga bagay na nagagawa mo lang ang bagay na yan dahil nandiyan pa ang mga magulang mo. Pero once na mawala ang magulang mo, yan ang napakahirap na bagay. Lalo na nasanay ka na may magulang ka na nagluluto sa'yo, gumigising sa'yo. May magulang ka na laging nagpapaalala sa'yo, maging ng mga bagay na dapat mong gawin. Ngunit talagang napakahirap na mahal. Kaya hanggat may oras pa, hanggat sa ating mga anak, minamahal na nandyan, nakikita pa ang magulang mo, hanggat nandyan binibigyan pa ng grabing kalusugan ng ina mo, minamahal, ipakita mo na ang grabing pag-ibig mo sa iyong mahal na ina. Pakita mo na ng grabing minamahal. Alam niyo, sa totoo lang minamahal, ito ang naging pananaw ko sa ating mga magulang. Ang ating mga magulang ay ating power bank. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat sabi nga ng mahal na Panginoon, pag iginalang natin ang magulang, dadami ang ating mga araw. Ibig sabihin, lalakas ang ating mga katawan, mahal. Kapag ang ating magulang ay patuloy nating iginalang, nilaanan natin ng grabing pag-ibig, pagmamahal, pagrespeto, mahal. Para tayong nagre-recharge, nagcha-charge tayo, mahal. Para natin silang power bank, lalo na, mahal. Huwag niyong ipagkait lagi sa ating mga ina, lalo sa ating, maging sa ating ama, mahal. Yung ating pagyakap sa kanila, mahal. Huwag tayong mahiya na sabihin laging, I love you, mama, I love you, papa. Sapagkat samantalahin mo ang mga bagay na yan hanggat sila'y may lakas pa. Sapagkat hindi nila maririnig, minamahal, yung sasabihin mong, I love you, mama, I love you, papa, pag sila'y nasa kabaong na. Kaya samantalahin, minamahal, ang pagkakataon. Huwag sayangin ang pagkakataon, minamahal. Yan ay grabing pag-ibig ng Diyos na ikay may magulang pa, minamahal. Na talagang nandun na kumakalinga sa'yo araw at gabi. Na nandun na grabing nagmamalasakit sa'yo. Tanda mo, kapatid, pag nawala ang magulang mo, malaking dagok sa'yo. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ngunit lalo na po sa atin, minamahal, lalo tigit mapalad tayo, minamahal. Dahil may Diyos tayong kumakalinga lagi sa atin. Na patuloy na gumagabay, minamahal. Mapalad tayo, laging may Diyos na nagpapaalala sa atin ng mga bagay-bagay, minamahal. At lalo tigit umiibig sa atin. At ganon din, minamahal, ganon din sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Nalimutan ko, minamahal, hallelujah. Happy Mother's Day din po, minamahal, sa ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Lina Selmeda, maging ating beloved Ate Les, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Na talagang ating mga magulang sa espiritual, ating ina sa espiritual, na talagang patuloy na kumalinga sa ating mga kaligtasan, gumabay, minamahal. Talagang minsan nakakapagsalita sila na masakit. Masakit pakinggan, ngunit kapag itong ating dinigest, nilunok dinigest, minamahal, ito yung pagpapala sa atin. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Ganon din ang ating beloved Mama Dear, kaya nga natin laging pinapanood sa ating TV program na dapat natin talagang panoorin lagi upang talagang ating makita lagi yung kanilang pangangaral, upang tayo laging ma-refresh, mahal sa kanilang mga turot aral. Sapagkat napakahirap din minamahal. At talagang kanilang ibinigay ang kanilang mga buhay. Grabing paglalaanan, grabing sakripisyo. Ating pong basahin minamahal dito po sa aklat ng Unang Tesalonica, Kapitulo 2, ang talata po ay 7 hanggang 12. Kindly po. Dito po sa aklat ng Unang Tesalonica, Kapitulo 2, talata 7 hanggang 12, ganito po ang pagkasabi. Kundi kami ay nangagpapakalumanay sa gitna ninyo na gaya ng isang sisiwa pagka inaamo-amo ang kanyang sariling anak, gayon din naman kami, palibhasay may magiliw na pag-ibig sa inyo na kinalugdan, naming kayo'y pahaginan, hindi lamang ng Ebanghelyo ng Diyos, kundi naman ang aming sariling mga kaluluwa, sapagkat kayo'y naging lalong mahal sa amin,
sapagkat inaalaala ninyo, mga kapatid, ang aming pagpapagal at pagdaramdam, amin ngang ipinangaral ang Ebanghelyo ng Diyos na kami ay gumagawa gabit araw upang kaming maging isang pasanin sa kanino man sa inyo. Kayo'y mga saksi at ang Diyos man kung gaanong pagkabanal at pagkamagatuwid at pagkawalang kapintasan ang inuugali namin sa inyong nagsisisampalataya. Gaya ng inyong nalalaman kung ano ang inuugali namin sa bawat isa sa inyo na gaya ng isang ama sa kanyang sariling anak na kayo'y inaaralan at pinalalakas ang loob ninyo at nagpapatotoo upang kayo'y magsilakad ng nararapat sa Diyos na siyang tumawag sa inyo sa kanyang sariling kaharian at kaluwalhatian. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sa bigyan, praise the Lord. Tingnan niyo po ninyo manimahal. Maging ang ating mga magulang sa spiritual. At talagang pinakita ni Apostol Pablo manimahal. Yung grabe kanilang pagtitiis ng ating mga magulang sa mahal na Panginoon, lalo ng beloved Evangelist Pastor Valdez Almeida, maging ating beloved Assistant Pastor Linas Almeida, maging na ating mga mangaral minamahal. Na grabing pagtitiis, hallelujah, nandiyan ang grabing sakripisyo na minamahal na kanilang ibinigay ang kanilang mabuhay upang tayo pangaralan, upang tayo pangalagaan, i-present sa ating dakilang Diyos. Kaya nandiyan talaga yung grabing pagtutuwid, pagpapaalala minamahal. Na minsan, nami-misinterpret natin, na minsan akala natin sinasaktan tayo, ngunit hindi natin nalalaman naman tayo tinutuwid lamang minamahal. Sapagkat tayo kanilang sagutin sa harapan ng Diyos. Na dapat tayong minamahal talagang sapagkat sila din ang mananagot sa bandang huli kung di tayo mapaalalahanan. Kaya dapat din natin silang minamahal, paglaanan ng grabing pag-ibig minamahal. At ating unawain ang kanilang sitwasyon at ang kanilang katayuan, minamahal. Nandun, minamahal, talagang grabe ang kanilang sakripisyo, pagtitiis, araw at gabi, nagpupuri. Hallelujah, lalo ng ating beloved parents in the Lord, beloved Mama Dear, hallelujah, talagang maging hanggang sa madaling araw, hanggang gabi, halos di matulog. Sabi nga ng ating mga minamahal na manggawa, ating beloved ordained preacher din, minamahal, sabi nga, hindi raw halos matulog ang man of God, minamahal, talagang nagpapalamok na para makapagpuri sa Diyos. At ipinapanalangin tayo lahat upang ingatan ng dakilang Diyos. At tunay minamahal hanggang sa kasalukuyan tayo nagtatamasa ng grabing pagpapala. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tignan nyo minamahal hanggang sa kasalukuyan, minamahal. Mga kitong natin, cancer natin, pinagagaling ng dakilang Diyos. Lahat ng mga grabe nating karamdaman, patuloy pinagagaling, minamahal. At sigurado palalo, ang ating beloved pastor, minamahal, patuloy pa rin nagsusumamo sa dakilang Diyos. Sapagkat kung inyong maalala, minamahal, yung mayaman at si Lazaro, nandun na sila, minamahal, sa kabilang buhay. Pero yung mayaman, minamahal, pilit nagsusumamo pa rin, minamahal. Lalo pa kaya ang ating beloved parents in the Lord na magsumamo, na sabihin, mahal na Panginoon, ingatan mo yung aking mga anak. Huwag mo silang pababayaan, O Diyos. Hallelujah. Nais namin silang makasama dito. Hallelujah. Lalo't higit, minamahal. Kung dito pa lang sa lupa, wala silang sinayang na sandali. Upang tayo ipanalangin ng ipanalangin. Upang tayo magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganyan ang mga puso ng mga magulang minamahal. Na talagang grabe ang kanilang mga grabing pag-ibig. Hindi may paliwanag ang kanilang grabing pagmamalasakit minamahal. Na talagang nandun minamahal talagang inilagay ng pinakamamahal na Panginoon sa kanilang mga puso minamahal. Na talagang bagamat sila nasasaktan, bagamat sila talagang ito'y naging parang pinatibay na lamang ng Diyos. Na grabing katatagan ang ibinigay sa kanila ng Diyos upang matiis ang lahat ng bagay, upang maituwid lang ang lahat, upang matuloy na maipanalangin ang lahat, minamahal. Upang maging ilaw sa lahat na dapat sundan, minamahal. Kagaya sa panahong ito, minamahal. Na kung saan, minamahal, tayo nasa delikadong panahon na. Na talagang ang ating mga magulang sa mahal na Panginoon talagang nagsilbing ilaw sa atin na dapat ating lakaran, dapat nating sundan, minamahal. Na ibinigay ng dakilang Diyos sa atin, minamahal. Lalo na sa ating pagtitiwala ngayon, minamahal. Lalo na ngayon, minamahal, sa grabing init ng panahon na ito, minamahal. Grabe, marami ang na-stroke, minamahal. Araw-araw, minamahal. Tignan yung mga hospital, minamahal. Punong-puno na ng mga na-stroke na tao, minamahal. Inaatake, minamahal. Ngunit talagang kung gaano man yung kainit, yung panahon na yan, minamahal.
Kung ang Kristiyano sasabay niya ng grabing init sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, walang bagay na makapanaig dyan kung tayo patuloy magtitiwala sa Diyos. Tandaan natin, minamahal, buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran, hallelujah. Hindi tayo naglilingkod sa tao, minamahal, hallelujah. At talagang yan ay napatunayan natin ng maraming beses, maraming araw na panahon na ating talagang grabe na patunayan, araw-araw ng ating mga buhay na papatunayan natin yan, minamahal, na ang Diyos ay kasama natin, minamahal. Nandun ang mga patay, binubuhay ng dakilang Diyos, harap-harapan sa ating mga mata, minamahal. Napakabuti po ng ating dakilang Diyos at lalo't higit, mahal na mahal tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Bagamat grabe ang pag-ibig ng ating mga magulang, maging sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon, lalo't higit, grabe ang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa atin, hallelujah. Tignan natin, minamahal. Sabi nga ng banal na kasulatan, kung ang isang ina daw, talagang nandun na grabing nagsakripisyo at grabing kagalakan niya at inako niya ang kanyang anak na isang talagang gantimpala na ibinigay sa kanya ng Diyos. Ngunit pagdating ng panahon, minamahal, ang ina natin, minamahal, pagdating ng panahon, pag tumandaya, minamahal, yan ay nakakalimot. Darating ang panahon, minamahal, talagang pag yan ay tumanda, malilimutan niya na ang mga bagay-bagay. Kaya tingnan natin yung mga ating mga ina, minamahal, kaya muling paalala, minamahal, ating pakamahalin yung ating mga ina, ating mga magulang, minamahal. Dahil darating ang panahon, tayo'y kakailanganin din nila, minamahal. Sila'y darating din sa kanilang pagtanda. Marami akong nakikitang mga anak, minamahal, na talagang ang kanilang mahal na ina ay binabaliwala, maging kanilang mga magulang, minamahal, na kanilang iniiwan-iwanan na lang at hindi nila inalala, minamahal, na mahabang panahon na sila rin ay pinaglingkuran, inaruga, inalaga, minamahal, minahal, pinagmalasakitan, minamahal. Ngunit, nung sila ay tumanda, minamahal, nandun na iniiwan-iwanan na lamang, minamahal, at inaabot-abutan na lamang ng pagkain. Minsan talagang nag-aantay na lamang ang magulang ng kamatayan, minamahal. Maling-mali yan, minamahal. Tandaan natin, anumang masama ang gawin natin sa ating mga magulang, babalik at babalik yan sa atin. Muling papaalala, minamahal, yan ay babalik at babalik yan sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya lagi ni pinapaalala sa mga lahat ng anak, maging masunurin sa inyong mga magulang, minamahal. Huwag matigas ang ulo talaga, minamahal. Lahat ang nais ng magulang, wala namang perpektong tao. Minsan ang magulang natin nagkakamali, pero hindi yung pagkakamali ng magulang yung nangangahulugan na hindi mo na pagrespeto sa kanila. Ang mga kanilang ginagawa nila yung mga bagay na alam nilang tama at ang nais lang nila ay mapabuti ka. Yan ang main purpose ng magulang. Kaya nga magulang yan, minamahal. Kaya minamahal, ibigay natin ang ating grabing pagmamalasakit sa ating mga magulang hanggat sila'y may lakas pa, minamahal. Ngunit sabi ng dakilang Diyos, bagamat ganyan ang grabing pag-ibig ng magulang, yan ay pagdating ng panahon, nakakalimot yan, minamahal. Talagang tutubuan niya ng maring Alzheimer, nandun na talagang wala ng lakas, wala ng maalala, minamahal. Doon tayo kinakailangan. Ngunit ang dakilang Diyos, kailanman, minamahal, ang ating Father in Heaven, ang ating magulang sa langit, kailanman hindi magkukulang sa atin. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Ating pong basahin, minamahal, hallelujah. Dito po sa aklat ng Isaias, Kapitulo 49, ang talata po ay 15. Kindly po. Ganito po ang pagkasabi, malilimutan ba ng babae ang kanyang batang pasusuhin na siya ay hindi mahahabag sa anak ng kanyang bahay bata? Oo, ito'y makalilimot, ngunit hindi kita kalilimutan. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Malilimutan daw ng ina yung kanyang pasusuhin, yung kanyang anak na nanggaling sa kanyang bahay bata. Ngunit sabi ng dakilang Diyos, ngunit hindi kita kalilimutan. Grabing pag-ibig yan ng Diyos, minamahal. Talagang ang ating magulang sa langit, minamahal, kailanman grabe ang pag-ibig ng dakilang Diyos. At higit sa lahat, mas higit pa ang ating pinakamamahal na Panginoon, kaya tayo mapalad sa lahat ng mapalad. Kaya ating bigyan talagang halaga yung ating kaligtasan na ibinigay sa atin ng dakilang Diyos. Na huwag natin baliwalain, minamahal. Ituring natin ito, lagi natin ipapaalala ito, minamahal, na isang dakilang yaman na ibinigay sa atin, minamahal. Higit sa lahat ng kayamanan na ating pahalagaan ito, minamahal. Sapagkat huwag na ating antayin kagaya nung ating napag-aralan, minamahal, na talagang huwag nating antayin magsisi ang Diyos.
kagaya ng ibinagay kay Haring kay Hari na kwan doon sa kaano ni Haring David, yung kahalili niya. Kay Haring Saul, minamahal. Nung si Haring Saul, minamahal, talagang inanoit ng dakilang Diyos, nagsisi ang dakilang Diyos. Nasabi niya, hindi ko na sana inanoit si Haring Saul. At ganun din, minamahal, sa kaligtasang ibinigay sa atin ng Diyos. Kung hindi natin pagsumikapang itrabaho ito, minamahal, huwag nating antayin na ang Diyos ang magsisi sa atin, minamahal. Tayo mapalad sa lahat ng mapalad. Sa dami ng taong ito, sa lugar na ito, minamahal, tignan yung bilang lang natin, minamahal. Dapat natin itong pahalagaan, minamahal. Dahil grabe ang Diyos na umibig sa atin. Hindi lang para sa mga kaligtasan, talagang grabe, nag-uumapaw ang grabing pag-ibig ng Diyos. Tignan po natin, minamahal. Ikinumpara ng Diyos ang kanyang pag-ibig, ang pag-ibig ng ating mga magulang na talagang nagmalasakit na sa atin. Ngunit sabi ng mahal Panginoon, higit pa ako, sabi ng dakilang Diyos. Ating pong basahin, minamahal, dito po sa aklat ng Mateo, ang talata po ay 7. Ang kapitulo po ay 7, ang talata ay 9 hanggang 11. Kindly po. Aklat po ng Mateo, kabanata 7, talata po ay 9 hanggang 11. O anong tao sa inyo ang kung siya'y hingan ng tinapay ng kanyang anak, ay bato ang ibibigay? O kung hingan siya ng isda, ay bibigyan niya ng ahas? Kung kayo nga, bagaman masasama, ay marurunong mangagbigay ng mabubuting kaloob sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong Ama na nasa langit na magbibigay ng mabubuting bagay sa nagsisihingi sa Kanya? Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw, praise the Lord. Tignan niyo, minamahal, ikinumpara ng Diyos ang kanyang sarili sa ating mga magulang, minamahal. Kung gaano pa siya mas lalo't higit na talagang mas mapagbigay pa kaysa ating mga magulang sa laman. Nandun ang grabing pagmamalasakit ng Diyos na talagang grabing umibig sa atin, minamahal. Kaya ating pahalagaan, minamahal, ating talagang ipagtrabaho ng ating kaligtasan. Huwag nating sayangin yung panahon, minamahal, na ibinigay sa atin ng dakilang Diyos. Huwag nating antayin na, minamahal, na talagang ating pampagsiyan to sa bandang huli, minamahal. Sapagkat anumang pagsisi ang ating gawin, hindi na natin ito maibabalik pa, minamahal. Ating talagang, sabi nga, ituring natin isang grabing kayamanan na ipinagkatiwala sa atin ng dakilang Diyos, na pinakamahalagang kayamanan, minamahal, upang talagang ating maipagtrabaho, minamahal, at lalo tigit ipagtrabaho ng may takot at panginginig ang ating kaligtasan. Huwag nating ipagpalit sa mga bagay na material lang na bagay, minamahal, na nandyan, lalo na, minamahal, kung maging kapalit ang ating paglilingkod. Halimbawa, tayo pupunta sa ibang lugar na wala namang gawain ng mahal na Panginoon. Akala natin, kikita tayo ng malaki, minamahal, ngunit hindi naman tayo makapaglilingkod. Mabuti yan, minamahal, kung sa ating mga pupuntahan, minamahal, may gawain ng pinakamamahal na Panginoon at tayo makapaglilingkod, pinagpala kang lubos, kapatid. Ngunit kung ang iyong pupuntahan, kapatid, ay wala rin lang gawain, minamahal, iniwanan mo ang grabing grasya ng Diyos at grabing pag-ibig ng Diyos. At anuman ang iyong gawin, minamahal, sa iyong buhay, minamahal, kapag ka tumunog na ang trumpeta, kawawa ka, kapatid. Kaya sabi ng banal na kasulatan, tumingin tayo sa mga bagay na nasa taas, huwag tayong tumingin sa bagay na nasa lupa. Sapagkat ang mga bagay na nandito sa lupa ay mapapara, mapupugnaw. Mawawala rin ito, minamahal. Pero kung ating tinitignan, minamahal, lagi tayo nakatingala sa langit. Ang mga bagay na makalangit, minamahal, yan ay panghabang buhay, pangmatagalan niya, minamahal, at magpasawalang hanggan. Kaya, minamahal, atin talagang isakripisyuhan, pagtiisan, pagtiyagaan. Malapit na, minamahal, magbabalik ang dakilang Diyos. Malapit na nating maangkin, minamahal, ang kaligtasang inilaan sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At dyan na po nagtatapos, minamahal, ang maikling pangaral na salita natin pinakamamahal na Panginoon. At tayo po'y umawit sa ating dakilang Diyos. At atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved preacher, beloved brother Joven Ferrer. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Sa iyo umaasa, kaibigang tapat at sandigan. Sa iyo nagmumula kapayapaan
atin ang pag-ibig mo. Mga pangako mo, liwanag at gabay. Sa bawat sandali, may pag-asa't kanlungan. Mga pangako mo, taglay nito'y gala. Hallelujah! Nananatili ang labis na kanlasan. Mga pangako mo. Praise the Lord. Hallelujah. Ako'y lumalapit sa iyong kagandahan, walang alinlangan. Ikaw ang pag-ibig, hallelujah, kapahinga, hallelujah, walang di kayang sukatin ang pag-ibig mo. Mga pangako mo, liwanag at gabay. Hallelujah, hallelujah. Sa bawat sandali, may pag-asa't kanlugan. Mga pangako mo, ay nito'y galang, mananatili ang labis na kalagasan. Mga pangako mo, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mga pangako mo. Praise the Lord, praise the Lord. Mga minamahal, ang ating na pag-aralan, it shows how the Lord Jesus loves us most. Lahat ng meron tayo, tinanggap natin. Magulang, nanay, tatay, kapatid, everything perfectly prepared for us. That's how Jesus loves us. And even this very moment, 2,000 years ago, alam na ng malapay noon na sa araw na ito magkakasama-sama tayo. The promises of God never fade. Hindi nagbabago ang mga pangako ng Diyos. Kung sa oras nito mga minamahal, masaya ka, kasama mo ang nanay, tatay, mga buong pamilya, purihin mo ang Diyos. Kung sa oras nito mga minamahal, wala na ang nanay, wala na ang tatay, hinahanap-hanap mo na lamang siya. Amen? Pero importante, bago sila nawala, nakakilala sa mahal na Panginoon, pupurihin mo ang mahal na Panginoon. Amen. Sa oras na ito, may mga magulang tayo nasa banig ng karamdaman. Sa oras na ito, mga minamahal natin sa buhay natin doon, nasa grabing kalalagayan. Still, ang sabi ng Biblia, dapat mo pa rin purihin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Huwag kang manangan sa mga bagay na nakikita ng iyong mga mata. Ang iyong panghawakan parati ay ang pananampalataya dahil sa pangako ng ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. So ang sabi ng Biblia mga minamahal, sa bawat araw, nakakakita tayo ng dilim ng buhay. Nakakita tayo, nakakarinig ng mga problema. Nakagawa tayo ng mga bagay na akala natin dahilan kung bakit para tayong pinagtakluban ng langit at lupa. Beyond that, alalahanin mo, mayroong Diyos na nagmamahal sa atin. Sabi ng talatang ating nabasa, kung ang ina, kanyang makalimutan ng kanyang anak, hindi ko magagawang kalimutan ka. Grabe. Amen? Amen. Ganon tayo kamahal ng Diyos.
Sino ang hindi makakapagpuri sa Diyos? But most of the time, nakakalimutan nating ibalik ang papuring nararapat sa Diyos. Nalulunod tayo sa grabing kagalakan. Nalulunod tayo sa grabing kasaganaan. Nalulunod tayo sa grabing mga pagpapala. Parating sinasabi ng mahal na Panginoon, keep our feet grounded. Parating magpakumbaba. Parating humingi ng tulong. Parating humingi, tumawag sa Diyos. Sapagkat sa ganang atin, hindi natin makakaya. Hindi kayang sukatin ang pag-ibig mo. Mga pangako mo, liwanag at gabay. Sa bawat sandali, may pag-asa at kanlungan. Mga pangako mo, taglay nito'y galak. Nananatili ang labis na kalakasan. Mga pangako mo, liwanag at gabay. Sa bawat sandali, may pag-asa at kanlungan. Mga pangako mo, taglay nito'y galak. Mananatili ang labis na kalakasan. Mga pangako mo, liwanag at gabay. Sa bawat sandali, may pag-asa at kanlungan. Mga pangako mo, taglay nito'y galak. Nananatili ang labis na kagalakan. Mga pangako mo. Let us pray. Tayo natin dumalangin, mga minamahal. Dakilang Diyos, Amang Banal, sa iyong pangalan, aming kamamahal, Panginoon. Wala kami nasa ito, kundi ikaw ay aming pasalamatan ka sa lahat ng gawa mo sa aming buhay. Lahat na inihanda mo sa aming buhay. Hindi namin kakamti ito kung wala kang nagpapala sa amin. Ang aming mga nakaraan, dahilan kung anong meron kami ngayon, aming ipinagpapasalamat namin sa iyo lahat ito. Paghawakan mo bawat isa, Mahal na Panginoon. Sa bawat buhay, bawat araw, na amin pong tinatahak, huwag po kang pababaya. Sa iyo lamang po kami nananahan. Pawagan mo lalo po maminamal ng mga bisita. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Sa ating mga minamal ng mga bisita, kung tayo, this is the first time, sa ating beloved viewers, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. 4 ang reglamento ng kaligtasan. Unang-una, na kailangan manampalataya ka sa isang Diyos. Walang iba kundi ang ating mahal na Panginoong Isus. Siya ang Diyos na nagmahal sa iyo. Bagamat hindi tayo kaibig-ibig, inibig pa rin tayo ng ating mahal na Panginoon. Pangalawa, ay ang pagsisisi. Kailangan magsisi lahat ng tao. Lahat ng tayo nagkasala. Walang taong hindi nagkasala sa harapan ng mahal na Panginoon. Ngunit meron tayong Diyos na nagpapatawad. Every time we repent, every time we come onto our knees, nagpadluluhod tayo at huhingi ng kapatawaran, ang Diyos nagpapatawad sapat sa Diyos na mahabagin. At ang pangatlo, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Acts 2:38, be baptized in Jesus' name so that your sins be forgiven and you shall receive this fruit of the Holy Spirit. Bunga ng Espiritu Santo, kagalingan, kalakasan, kagalakan. Lahat yan, mga minamahal. Kung titignan niyo, mga minamahal, napaka-gaan ng ipamuhay kapag natanggap mo mahal na Panginoon. At ang pang-apat, mga minamahal, ay ang bautismo sa Espiritu Santo. At yan, mga minamahal, gampanin ng mahal na Panginoon. Sa iyong pagpapatuloy, magpatuloy ka dito una tuli,
simula pananaw at mahal, hanggang sa pagbabalik ng ating mahal na Panginoon, magkasama tayo, ating paglingkuran ng ating mahal na Panginoon. Tanggapin niyo ang ating mahal na Panginoon, ating mga beloved viewers. Ipikitin niyo yung mga mata, taasan niyo mga kamay. Tanggapin niyo ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng aking sasabihin, sabihin niyo rin, sabihin niyo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Ako'y makasalanan. Humihingi ako ng kapatawaran mula na ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito, aking nagawa. Lahat po ang pagkakasala sa iyo. Patawarin mo ko. Gawin mo ko ito yung Kristiyano sa isip sa katotohanan. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas. Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo ang aking pangalan sa kalatang buhay dyan sa kalangitan. Sampu ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lamang po mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan. Pinakamama na pinis na ito yung mga anak. Tumanggap sa iyo. Tumugon sa iyong panawagan. Ano man dahilan ng kanilang paglapit, tugunin mo sa iyong mga kaparaanan. Walang bagay na mahirap sa iyo. Walang distansya makahadlang sa iyong pagpapala sa iyong mga anak. At tuloy sa oras na tumalapay sa panalangin na aming ginagamit ng mga sa Estrada Almeida. Ay po mga minamal na mamangagawa. Panalangin namin, mahal na Panginoon. Patawarin mo sila sa lahat ng kanilang manang pagkasala. Linisin mo sila yung banal na dugo. Gawin mo sila ng tunay na Kristiyano sa isip sa lahat ng katotohanan. Hindi nawaunit di unang huli itong paglilingkod. Simula pa lamang nawa ito, mahal na Panginoon. Makasama namin sila sa hanggang sa iyong pagbabalik. Ito ang aming samot panalangin. Sa iyong pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may dalawang itaas, walang imposible sa Diyos. Amen. Kung tayo po may mga masabay na sa ating ilapit sa malapayan, dalawang kamay taas, walang imposible. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Sa panalangin ng aming gagawin sa Estrada Almeida ay pumaminaw na magagaw. Sama-sama namin sinasaway lahat ng demonyo ng mga karamdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia. Kasaut in Jesus' name. Viruses, kasaut in Jesus' name. Lahat ng nag-away, high blood, hallelujah, stroke, kasaut in Jesus' mighty name. Pagkababay sa iglesia, panalapig, panulupaypay, ay kumadaga sa out, kasaut in Jesus' name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Be healed in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Tayo natin tumayo mga minamahal at the top of our voices. Let us shout 3 times, hallelujah. Praise the Lord. Amen. Ang kinina po natin mga minamahal na yung ating mga pinanalangin, ito'y atin na pong natanggap. Amen. Amen. Lahat po muna pinagpala, pumalakpak na malakas. 3 times, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Thank you so much, dear God. Amen. Praise the Lord. At dyan na po tatapos sa ating pong pag-aaral ng salita ng Diyos. To God be the glory. At tayo tatako na po sa ating pong mga announcement. Darito ating mga kapatid, ating beloved elder, brother Alvin Ray. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved elder, beloved brother Joben Ferrer. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pumalakpak po muna tayo mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Amen. Sa ating pong mga announcement. Wala po muna tayong practice, mga minamahal. Amen. Mga beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Sapagkat mga minamahal, ngayon po ay Mother's Day. Mga minamahal, happy Mother's Day po sa mga ina ng tahanan, lola, lolo, lola, nanay, amen. Sa lahat ng ina ng tahanan, mga minamahal, amen. Happy Mother's Day, mga minamahal. Sa nais mag-celebrate, mga minamahal, amen. Dalhin po natin yung ating pong nanay sa mga espesyal, mga minamahal, Jollibee, mga minamahal, amen. Mahalin natin yung ating mga ina, mga minamahal. Habang sila ay nariyan pa, mga minamahal. Ipakita na po natin kung gaano natin sila kamahal, mga minamahal. Amen? At amin pong ipinapaabot ang aming taus-pusong pakikiramay, mga minamahal. Amen? Ang lahat ng kapatiran, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, magmula po sa mga beloved children, sa mga beloved pastoral worker, amen? Sa ating beloved ordained preacher, beloved Ate Vines here, lahat ng bumubuo ng
kupunan ng mga awit, mga beloved instrumentalist, beloved choir, beloved pastoral worker ay nagpapabot po ng taus-pusong pakikiramay sa loved ones po ng ating pong beloved sister Linda Agkawili. Amen? Sa nais pong makiramay, mga minamahal, amen? Pwede po tayong pumunta, mga minamahal, sa Barangay Kubol, mga minamahal, sa Aquino Compound po yan, mga minamahal. Amen? Puntahan po natin, mga minamahal, makiramay po tayo, mga minamahal. Amen? Purin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa ating pong mga regular na announcement, mga minamahal. 3 times a week po, mga minamahal, ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Dito po, mga minamahal, sa 157 Barangay Baybay, Mamarlao, along Palaming Road. Araw po ng Miyerkules, mga minamahal, Biyernes at Linggo. Sa tuwing araw po ng Miyerkules, 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. At sa tuwing araw po ng Biyernes, magsisimula po ng 9:00 ng gabi at matatapos po ng 6:00 ng umaga ng Sabado. At sa tuwing araw po ng Linggo, mga minamahal, magsisimula po ng 9:00 ng umaga at matatapos po ng 3:00 o 4:00 po ng hapon, mga minamahal. 10 piso, 5 piso, ating idaan po dyan sa information para po yan sa ating po mga TV program and radio program, mga minamahal. I-share po natin, mga minamahal, amen, yung ating pong Facebook live streaming and YouTube channel. Ang ating pong Facebook page and YouTube channel ay JMCIM, San Carlos City, Pangasinan. Suportan po natin, mga minamahal, amen, yung ating pong TV program, amen. PTV 8 po yan, araw po ng Sabado, 10:30 ng gabi hanggang 12:00 po yan ng hating gabi, mga minamahal. Amen? Ang ating pong dearly and beloved parents in the Lord ang nangangaral po, mga minamahal. Panoorin po natin, mga minamahal. Amen? Kung nais natin pong ma-lift up, ma-revive, mga minamahal, lagi po nating subaybayan ang ating pong beloved parents in the Lord sa kanilang pangangaral sa TV program, mga minamahal. Amen? Maging sa YouTube channel, pwede po natin silang mapanood, mga minamahal. Amen? At sa mga nais magpalay-hands, mga minamahal, amen, manalangin na po tayo dyan sa ating kinaupuan bago po tayo pumunta sa may harapan. Handa po namin kayong paglingkuran, mga minamahal. Sa nais magpa-counsel, amen, available po ang ating beloved ating Vice, mga minamahal. Meron tayong mga katanungan, may mga gumugulo sa ating mga isipan, hindi natin mabigyan ng kasagutan, mga minamahal, about spiritual, amen. Pwede po tayong lumapit sa ating pong beloved ating Vice, mga minamahal. Amen? At mga minamahal, i-follow up po natin, mga minamahal, yung ating pong mga minamahal, makapatiran, na hindi na po natin nakakasama, mga minamahal. Amen? At suportahan po natin yung ating Bible study, mga minamahal. Amen? Araw po ng Martes, mga minamahal. Amen? Sa Barangay Tibag, Tamundong Residence po, mga minamahal. Amen? Martes po yan. Amen? Pumunta po tayo, mga minamahal. At sa tuwing araw po ng Huwebes, mga minamahal, sa Barangay Kalumbuyan, Purok 3, Road 3, mga minamahal. Amen? Road 3 sa resident po ng ating pong beloved sister Gemma de la Cruz, mga minamahal. Amen? Suportahan po natin, mga minamahal. Amen? At sa ating pong mga minamahal, mga baguhan, amen? Dumala lamang tayo lagi, mga minamahal, upang madagdagan yung ating mga pananampalataya. Mga minamahal, ito po ay nakukuha sa patuloy na pakikinig sa salita ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Ang bilin ng